George at ang hapon. Welcomes you to G&H Podcast. Smooth. First time na smooth Diretso na to, tol. Diretso na natin. Okay, so for today, first time namin to na kakaroon ng guest. Obviously kasi pangalawang episode pa lang namin to. Actually, episode 1 yung una. Episode 0 ngayon. Episode 0. Will we consider that as episode 1 na? Or ito yung episode 1 natin? Ito episode 1. Kasi nakapost Kasi sa episode 0. Oo nga. So for today, we have our mutual friend. Paano ko ba siya i-introduce? Ito may sinulot ako dito on how parang we'll have a background check on him. We'll tell, siguro, let's do parang circle. I'll start. Kasi siguro you should start, Ivan. Parang we'll say something about him na something like mutual friend natin siya, but at the same time, sabihin natin how we met him. So, I guess, so magsimula. Yeah, bro. Kasi Saby Torres. Si Bilo na siya para ba ito? Saby pala. Hindi ko na natanggal yun, simula na kilala. Wait. Not to cut it off, bro. Saby ba short for something yan? Hindi, yung Saby kasi yung pangalan na yung galing Korea. Kasi yung father ko, biological dad, is Korean. So yung meaning ng Saby, rain. So, yun na lang, Saby ang pangalan ko. Cool. Yun lang. Unique name. Okay, going back, bro. So, lala ko si Saby kasi, dahil siya, di ba, ako nun, wala pa ako sa, considered president pa ako noon time na yun, ng criminology dep. First year siya noon, fourth year na ako. So, junior mo. Siyempre ako nun, yun na yung stage ng, na, Peak. Hindi na peak eh, pa-step down na ako noon, kasi ayoko na, chill na ako, kasi, gano'n na lang ako. Stress na ako siya dun. Stress na siya dun. Ayaw na lang yung maging commandant. Ayoko na. Pero pa rin, nakakaroon pa rin ako. Yung si Saby, una to, tawag dito, strong-headed. Kasi ayaw niya magpagupit. My mom doesn't want me to get a haircut. Pero required di ba? Required. So, in-expect ko lang, it's required talaga. So, ang una kong impression kay Saby, siyempre, ang alam mo galing US lang. Siya yung Igusero. Tapos may tato, sabi ko, may tato to Pakala natin, no? Pinay-mentality mo. Sabi ko, may tato to. So, bari, to. Is open-minded kaya kasi may tato na bata pa lang. Bilang, ang inano ko, yun nga, strong-headed. He can be a good friend. He won't let you down and shit. So yun tapos over the years, nag-develop yung namin. Hanggat sa nangungulit-ngulit, kaya sabi siya, ilang beses nagpapalusot to. May practice. Oo! Matcha. Nasa white trip ako. May hanay. Alagaan ko kasi yung mga kapatid ko eh. Mabait naman. Pag-weekend, di ba? May hanay kayo. Huwag mo na ako magpaalam mo na lang ako. Binibilis mo pa ako binibilis mo. Okay, yun sa akin. Okay. Say. Sorry. Hindi ko ako muna kasi parang you just recently met andun si Saby. Nagkikita lang na kami sa school. Okay, sige ako muna. Ako I've met Saby informally or indirectly sa class ni Sir D, remember? Sa kasi ba natin doon? Saan niya? Ano ba yung klase natin? Globalization. Globalization. Anong subject? What's the name of subject? Globalization, yun nga. Is it? Globalization? Pero hindi niya pangalan ng subject eh. Hindi ba yun? Basta sa class ni Sir D. I met him indirectly, pero hindi pa kami closely acquainted noon. So anyways, yun nga. Ang first impression ko sa kanya, someone was a strong personality. Kasi nga, nung pag-recitation namin doon kay Sir D. There was this random amboy na wala siyang paki bro, kahit na talagang maisip niya na sabihin niya. Sabi ko, pag nakilala ko ito, magiging tropa kami nito. Kasi nga, from one alpha to another, bro, nirecognize ko na parang, merong strong personality talaga to. Grabe, no? Self-declared alpha. Anyways, yun nga. Sabi ko, tapos parang as the time flew by, nakilala ko na parang tropa pala siya ni ganito, tropa pala siya nito, junior mo siya. So sabi ko, seems like a good guy, seems like someone laid back, chill.
Thank Tapos you. yun, no? Tapos, nakita ko siya sa SA. Tagpuan Tapos niya. the rest is history. Wink, wink. Alam mo na yun. USA talaga. Marami talaga USA. memories sa mga ano dyan, viewers USA. na schoolmates na. Maraming memories Ah. na nabubuo sa tagpuan. SA yun. So, Kaya pinangalan ng tagpuan. You know? Teka lang, bago ang lahat, naalala mo yung pinatumba ko yung ano doon, yung puno? yung malunggay. Oh, Yung malunggay, pare. Yung natumba? No? Yun na. Tapos hindi na ni nanay na ikaw yun. Hindi, inamin mo naman. Inamin mo? Pasensya na, bad trip. Uy, Hindi siya nakawa sa malunggay. May right hook ko, matanda ni malunggay na yun, di ba? May right Oh, hook. pero yung ngayon bro, di mo matutupan. Hindi Hindi na, yung hindi ngayon na. doon. Medyo, diba yung ngayon mataas. Matigas yung malunggay ngayon, pre. Tinuntok ko yung right hook, pang! Sa ano, na-dislocate to, ginanong ko. Ayun. Okay, so Sorry. that's how I met Saby. Sorry. Hindi ko siya. Hindi ko lang nakakalat na personally. Pero sa essay, nakikita-kita na rin kayo. diba? Kita-kita na rin kami, pre. Siyempre, bahay natin yun, pre. Siyempre, nakadaya sila dun eh. Hindi ko alam if I'm actually the person talaga na nag-introduce sa kanya. Tama ba? Ivan? Sa essay, si Ivan. Oo. Okay. Parang sabi ni Ivan Jr. ko, gano'n. Sa essay din to, nangyari. Oo. Ewan ko siya yun eh, yung may kasamang namatay, pre. Pinaipat ng Heidi. Ikaw ba yun? Yung ano? Ay, hindi siya yun. Hindi ba siya yun? Meron kasi Hindi yung... yun. Ay, hindi, sila ano yun, ang pangalan niya maliit. Yung maliit. Makulit, yung klase mo. Nag-ML din. Si Audrey. Si Audrey. Legal eh. Ano, nagbida-bida, sabi niya. Yung short hair! Oo. Hindi, si Audrey na lalaki. Lahat naman kami short hair, mo ka ba? Hindi bro, what's the yung girl ng classmate din natin sa classmate? Demi, Si Demi. Demi yun. Oo, si na Demi yun. magaling kumanta. Okay. And so, ayun, sabi niya, patingin mo yan, patingin mo yan. Yung tira nito, 30 ata yun. 30 yung tira ko nun. Pag gano'n niyo, Sarap. Sarap. Nakadukdok siya doon sa may pancit canton, pre. Oo. Kasi pahinga siya. Bigla yun. Ano nangyari? Sabi nangyari dyan. Nick out ko yan. Nangyari, puso ko eh. Di daw matay. Tawa ni Ivan nun. Okay, so moving forward, I'd like to ask our guest, Saby. Ito lang, somewhat a recap lang from our last episode. What are his thoughts sige, magsimula muna tayo sa COVID. Kung ano yung as a person, as someone, as a Filipino, parang ano yung mga experiences mo, thoughts, mga suggestions mo if ever sa government, or what could have they done better, or what could have they done less siguro. Suggestion ko diyan, hindi manggagaling sa government kasi yung government ginagawa nila yung dapat yung kaya nila. Ang po-forward ko to sa mga tao. Kasi yung rules nandoon na eh. Ini-imply na talaga nila eh. Hindi natin maano yung rules na yun kung hindi natin i-imply yun sa sarili natin tayong mga tao, di ba? Like for instance, sa labas kunyari, people driving with no helmets on. Di ba yung rule na yun, lumabas na yun ng 2009, di ba? Yeah. Na-imply na yun eh. Tingnan mo hanggang ngayon, it's 2020, wala pa nagsusuot ng helmet. Di ba? Pero kung meron naman, parang they play it safe na parang, sa main national rules lang ako mag-helmet. Parang iwas huli. Iwasuli lang. Pero Iwasuli. safe na yun yan, iwasuli. Pero dapat, i-imply talaga natin yung rules na yun sa sarili natin, di ba? How about experiences mo sa going through the different types of quarantines? Experience ko po sa quarantine. ECQ. Yeah, sa lahat bro, ECQ, MECQ, Maganda yung ginawa nila na, of course, there's lockdown. Kaso ang dami pa rin yung mga tao makukulit dyan eh, di ba? Ayun, di ba? Yung Di ba? yeah. Tapos yung mga tao na yun, Peanuts. nagre-reklamo bakit daw, ganito, ba't di pa daw sila makalabas. Eh dahil nga, hindi lang ikaw, pero yung mga tao, di ba? Yung mga, Actually, yung mga tao, other people na makukulit. sumusunod. Hindi Hindi na sumusunod. maintindihan. Oo.
So, paano mapapabilis yung ECQ kung ganyan yung mga ibang tao? Kung hindi mo i-imply muna sa sarili mo yung batas. I like how she approached it in that perspective na parang yun nga. Kasi The nakikita nyo government, naman siguro at some point, it's doing its part na to... They're doing all they can, given the resources they have. I mean, hopefully, kasi parang every now and then, meron pa rin talaga. Tulad nga na last episode, yung ano, laging merong kurap yan. Hindi naman sa taas, sa gitna. We could talk about this all day kasi up until now, hindi pa rin naman nare-resolve yung pandemic. But, yun nga, I just asked Saby's thoughts about it. So let's move forward to your thoughts now to the anti-terror bill. Do you have any idea what's it about? If you have any idea, parang what are your thoughts? Wala. Okay. So let's move on to a very controversial issue. Sa States recently, the death. Given na taga-din din siya. The death of George Floyd. Given that you're also... Pero kayo muna, ask ko kayo, ano yung opinion nyo muna kayo? We shared some thoughts about it. What I remember completely from what Ivan said, parang he supports the Black Lives Matter movement, but not to the point na he's supporting George Floyd as a person. Kasi George Floyd actually has criminal records. First and foremost, he's a criminal. Yeah. Kaya hindi ko siya support. Pero yung Black Lives Matter, support. Yeah, I do have the same concept. Okay, so in my mind, my own perspective, yung nangyari kasi, nakikita natin dyan si George Floyd, nahuli siya because he was under a drug possession, right? Such as he was in methamphetamine. He was under the ano influence? siya, he was in, Kala namin, ano lang, fraud lang. Hindi fraud, he was under, like, he was drunk at the time when he was caught. And in the state of Minneapolis, that yung ginawa doon, yung nilagay yung tuhod sa leg ni George Floyd, ano yun, it's one of the considered moves for, police. Isa doon. Kaso nga lang yung mali ng ginawa ng doon, yung police. Yung bago nag-pass out si George Floyd, yung siya sa ground, diba? He still had his knee on his neck for 5 minutes more. Kaya doon nag-cause yung... Doon na naging fatal. Doon namatay si George Floyd. Yun ang mali. Pero yung doon, yung technique, yung procedures na doon yun. Ginawa, yung Minneapolis Police, ginawa nila yung tamang procedure. Kaso nga lang yung mga taong nakakita nun, nag-panic. Hindi nila alam yung gagawin nila, di ba? Kung isipin mo, walang ginawang mali yung mga police doon sa Minneapolis. And ayun nga, since na nagkaroon na ng mga movements yan, mga patawag nun, yung Black Lives Matter, yung mga, ano bang tawag doon, yung parang protest, yun. Ang doon nangyari. Kasi hindi nila nakikita yung side muna ng Minneapolis, tapos yung si George Floyd. Pero nandun yung facts bakit ang nangyari. Yung nagkaroon na ng kataon na itim siya, tapos puti yung humandal sa kanya, kaya doon nagkaroon ng police brutality. So sa part mo parang excessive talaga yung... Ako, neutral ako. Okay. It's good naman insight talaga kasi mas sa ating apat ngayon, siya yung pinaka may... actually. It's very experience-wise diba? Yun ang mali ko ng nakarang episode. Kasi ang alam ko, dito kasi bawal yun yung... basta above here. Doon, pwede pala. Pwede yung technique na yun. Good knowledge. Nandoon yun sa Minneapolis. Kung binasa nyo rin, kung pinacheck nyo rin, nandoon sa nila. So somewhat parang at fault din yung people that protested. Parang dinabang na rin nila yung idea na mag-explain yung Minneapolis. Inano nila sa sarili nilang twist. Inano nila sa sarili nilang source na, ganun to. Parang pang-abuso para sa paningin. Pero yung tamang procedure. Kaso nga lang yung pagkamalig ng police officer doon, yung pinagalan niya. Yun yung mali. Yun ang mali niya. Okay, so much for that. Maybe it's controversial.
Just stating our comments about it. Disclaimer, mga viewers. Disclaimer. Hindi kami mga Hindi professional. kami nagkukulang sa disclaimer, so trolls, Hello na lang sa inyo. get away from us. Anyways, let's move on to a bit personal. I'm going to ask about Saby's childhood. Were you born here in the Philippines? Sa States na rin talaga. I was born here in the Philippines. Born here in the Philippines? Yeah, I was born here in the Philippines. Where and when? Saan? Where and when? Dito sa Colonize. Diyan ako sa Santa Rita. Oh? Oo. Sa center, bro? Oo. Nice. So, yung ano, okay, lumaki ako dito mga for about like 9 years I think. When were you born, bro? 1998 in year. 1998. Oo. Tapos, you stayed here for how many years since birth? Hindi ko matanda, pero mga 9 Rough or 10. estimate. 9 or 10 years? Oo, 9 or 10 years. So, Yan bata mga pa ako. hindi ka naman nag-aalog. Parang lang Pinas na Kaso Para ano, mga pinsan mo hapon. So, yung bata ako, ano ako, pinky ako eh. Hindi ako nagsasalita masyado. So, yung ginawa na kami ni mama ko, at that time si mama ko, ano siya, nag-over siya sa Korea. Napangasawa niya yung papa ko, biological blood ko, yung Korean. Andun sila, nakatira sila doon, tapos mama ko din decide na kunin kami, nakakatid ko. Yun, lumaki kami doon. Yung lumaki kami doon for about 5 years, lumipat na ako ng States, tapos yun na ako nag-aaral. Yung So, wait. Not on to ang mommy mo was still here in the Philippines. Hmm? Back then, ang mommy mo was still here in the Philippines. Kinuha ka niya from Hindi, Olongapo to... nasa Korea na siya. Nasa Korea na. Sorry, sa Korea pala. So from the Philippines, nag-migrate ka to Korea. And you stayed there for 5 years. 5 years. So, mga teenager ka din dumating sa States. No? Okay. So sa States, saan kayo? Which state? Yung unang States na punta ako, yung Washington State. Kasi DC. Kasi yung papa ko, since stepdad na, ano kami, papa ko every 3 years, every 3 terms of years, they move around. Nagdi-distance sila sa iba. May friend siya ng ganun. Oo. Gusto ko saan nide-deploy yung pera. Doon sila lumilipat. Kasi ganun katagal yung deploy niya. Every 3 years. So, I'd assume parang medyo, I wouldn't say sad, pero parang medyo, sige, let's say sad na rin kasi parang sad experience na rin kasi parang mag-build up ka na network mo doon, ng friends mo, ng mahirap after a couple of years. Oo, mahirap talaga. Start from scratch. Ano ka, parang loner lagi. Kasi ulit, same may mga process. close ka, bilang after quite some time, lilipat na naman kayo. So from DC, how many years you stayed? Doon naman sa Virginia, 2 years din. So sa Virginia, 2 years. Hindi, kasi nangyari, Washington, tapos pagkatapos ng Washington, nag-road cross country kami, pupunta sa Virginia, tapos doon na yung last days na yun ng papa ko. So pagkatapos nung mama at papa ko, mag-retire na sila. Pinili nila sa Pilipinas, so sumama na lang din ako. So dito ako na, kasi, ako feeling the Best choice. Best choice. Kasi parang kapag-iwan ka doon. Diba? It's very hard. Very hard sa States. Kasi parang kung dito ka lumaki talaga, iba talaga yung... Iba talaga ang buhay din sa, Pamilya iba talaga ang buhay din sa States. Saan mas nakaka-relax? Doon o dito? Dito. Yeah. Pero, Hindi mo kasi ipagpapalit yung dito yung experience. Oo, sige, parang highly developed, diba? Compared dito. Yung opportunities, mas marami din. Pero kung talagang isipin mo, family, tas yung, diba? For sure, you would rather stay in the Philippines kasi. So, kung nandun ka bro, ang family mo lang doon, kami lang man. mom, dad mo, tsaka ikaw. Tsaka yung kapatid kong isa, tapos yung half brother, half sister. So, sino nandito? Habang nandun kayo? Yung lola ako. Lola mo lang yung nandito sa bahay nila sa Golden Heights? Hindi, ngayon nasa Baguio na siya. Nasa Baguio na siya. So, paano kayo napadpalit sa Olongapo? Hindi, dito Ulit? ulit. Kasi dito talaga nakatira si mama ko. Walang gapay niya sila. Sa mga sa Olongapo. Okay, so from 1 year old hanggang mga 9 to 10, nandito ka pa sa Pinas, you migrated to
Korea, stayed there for about 5 years. 5 years. So mga 13 to 15 ka na nanonood doon. Before you migrate to the States. So States, you stay sa DC for another 5 years. Sa Washington State. Washington State for 5 years. Hindi, sa Washington State, 3 years or 4 years. Hindi ko matandaan masyado. So, okay, so all in all lang, how many years did you stay in the United States? Hindi ko matandaan. Tagal na kasi. Kailangan lumipat dito Last year. about 10 Hindi. years. 2017 wala. ako. Parang feeling ko mga ano lang, 6 years. 2017. Oo, 20. So mga 67 years. 2017 ako pumunta kasi dito eh. 2017, hindi. 2018 yata ako pumunta dito. 10 years kasi 9 to 10 years old siya pumunta dun eh. Sa Korea, bro. Nag-Korea pa siya. Korea. Korea po. 5 years. Kaso Mga 5 to 6 years siguro. habang nandun ako sa Korea, It's a long time. Oo. Hindi ko naman, yun yung nakamit ako yung sa topic sa akin for today. I didn't know you stayed in Korea for 5 years. Ako eh, nagulang na lang. Korean So, ano sa experiences mo dun, bro? Nag-aaral ka pa rin doon, tinuloy ko pa rin yung aral ko. Doon sa Korea? Sa Korea. Oo. So, Sa international military school. base. Hindi, military base. Ay, parang, Oo nga pala may provided tempo na nagkaroon yung para sa mga sa mga anak ng military. Kasi bro, alam mo paano nalaman yan? Yung RS. Ang RS talaga bro, was originally school ng mga anak ng mga military dito sa atin, yung mga yung panahon ng kanya. Kaya ngayon, yun naman yung ginawa. Okay. So sa Korea, you stayed there for 5 years. Ano bang mga experience mo doon na memorable for you? Friends, ano ba? Yung mga memories ko dun, yung dati kasi ang taba-taba ko talagang unactive ako eh. Naging naging ako talaga. Bigger than me. Really? Yeah. Kasi no beast level? Beast level. You can look it up at his Facebook profile, bro. It's like, I go check it out. it's chunky. Like, Chunky. Chunky ako. more chunkier than me. Blue naman. But living there in Korea, the most memorable By the way, moments where did you I've stay? ever had. Where did you stay in Korea? So, Pyeongtaek. So, natatanda ako dun habang lumaki dun sa Korea. Is having like good friends such as military brats, yung mga military kids din, yung mga ano. kasi sabi, yun, natuka to bro. Yung friend ko rin na nasa States din yung dad din, ganyan sa'yo. Tumira sila sa Germany, tumira sila sa basically she's been back and forth to parang to different countries. Parang yun nga, kasi kung madedeploy yung dad niya, nandun sila. Baga sa Pilipinas, NPA siya. Oh, no permanent address. Yun nga, so ikaw, wala ka talaga magiging choice, yung mga may kaibigan mo talaga. Parang para sa akin kung ako yung nalagay sa sitwasyon, parang hirap nun. Mahirap bro. Parang tinamata ng tropa ko. may time limit yung friendship mo doon. Yung parang, may time limit talaga. Parang ayaw ko naging Mahirap. close to, parehas kami masaktan. Walang kaiba bro, kunyari na college life ko sa Manila. We'll go there. Ganun talaga na experience ko. Every 3 years man, tumira ako doon sa ibang bansa. Yung Hindi, ano ako doon, para pag may girlfriend ka doon, sabihin mo na. Break up. Pero never ako nagka-girlfriend talaga sa ibang bansa. Kasi di mo na gusto yun eh. Pero yung- di ba? Pag talagang parang yung medyo matibay-tibay yung foresight mo na parang advance ka talaga mag-isip. Parang, di ba kung talagang gusto mo long-term relationship, tapos alam mo naman hindi yan na mamigrate naman kayo. Maglalong Hindi mo nabibili kayo. yun, di ba? Ito eh. Okay. Okay. Pero yung So, mga hindi lang. Ang tanong ko, so di ka nag-girlfriend? So you were living the single life? Yeah, I was living that single life. Ano to dito talks na to? Mamaya na dito talks na. Mamaya na. Chill lang. Chill muna, yan. Pero yung mga kaibigan mo doon, may mga connection ka pa rin sa kanila. Up until now, oo nga. Oo, meron pa naman din ako mga connection sa kanila man. Pero hindi na nag-stay, no? Talaga naging ano. Hindi, konti na lang mga nagstay sa akin kasi may iba meron na mga buhay. Kasi parang buhay pamilyado na, gano'n. Oo, pamilyado na meron na silang career. Naunang pa nga nila ako eh. Okay lang bro, life sa marathon. Yeah, Hindi na. I'm just gonna take a piss. Go ahead. Okay, so yun nga, 5 years sa Korea. Eto, let's move on dun sa ano naman, buhay mo sa States, US. What's your first impression on the place, the people, the first impression the migrating. vibe? Kamusta nga? The first impression of migrating to States from Korea and from the Philippines
living in the state is so boring. Like, you won't see a How- lot of how do you won't say see a that? lot of people walking on the street. Unlike here, you see a lot of people still walking on the street every morning, every afternoon, Yeah. evening, night. You know, like here in the Philippines, it's so fun. And in Korea, it's the same thing, but like kind of lonely. And now, when I moved to the States, my first impression was like very gloomy because in Washington State, it's very rainy season. You rarely get like Sun. summer, sun, and then summer typically there is about 1 month or 2 months, that's it. And then it goes back to rainy seasons. For the whole year, parang Oh. rainy season, Oh. and then winter. That's why they call it progressive. that's why they call it Pacific Northwest. Because you're close to I the see. Pacific and then it always rains. Kaya nakakalungkot. But then when I moved to Virginia, since we, went to road trip hanggang doon, mga 2 weeks, man, talagang nalibutan namin lahat ng states, pre. From south to north, all the way to Virginia. So, bali na Magandang yung experience and journey. Road trip mo. Oh, Feeling ko road cross country niya. journey, road trip sa masaya yung States. journey. Solid yun. Solid Solid, experience yun. solid yung journey. I won't never forget that because How did you travel? By bus? by truck and a trailer. Yun doon sa loob ng trailer na yun, doon yung kotse ni mama ko. Tapos yung Basically, na parang yun- may bahay kayo na dala, di ba? hindi ganun. Yung Di ba parang RV? yung military kasi bayad kami every hotel na pupuntahan, bayad Ah, kami. I see. Kaya Paldo. Magastos din. Solid US yung military journey. takes Yung maganda sa care of US, its mas space. mahal nila yung mga At military. eto sa mga viewers dyan mas maganda ang journey kaysa sa destination. Yun. That's true, that's true. So yung pagpunta ko doon sa Virginia man, yung first impression ko talaga man, parang yung buhay ko doon naging a little bit, a bad boy na. Kasi feeling ko parang he had no choice eh. Kasi yung Parang siya be bullied eh. Feeling Kasi- ko, ganun usually eh. kasi isipin mo, galing ako sa military base school, tapos yung pumunta ako sa States, wala nang military base kasi lahat doon American school na eh. Nasa out na eh, ng post. So yun nandun ako, doon ko lahat nakita yung mga lifestyle ng mga tao, paano maghingot yung mga tao ganito, hindi pang araw-araw, dapat i-set mo sa schedule, di ba? Parang ano pala dun, no? Kada ibang state may ibang Culture. iba't ibang Oo. Ganun, imagine mo kasi Ganun yung kung gaano kalaki yung lupa ng states Ang laki. Tingnan mo sa mapa, alam ko parang meron, hindi rin ganun ka, what do you call this? Hindi rin ganun ka accurate yung ratio and proportion ng Sa group. pagkakadrawing ng nasa globe. Pero kahit na parang, come to think of it, gaano kalaki yung lupa ng states bro Isipin na mo, sa movies pa nag-cross country trip sila, meron talagang up until now may mga lands na completely deserted. Oo. isipin Diba? mo ganito, yung Pilipinas ay state, actually Republic State tayo of the Philippines. Alam niyo ba yung mas malungkot na states sa Amerika? Wyoming. Bakit? Wala kang tao makikita talaga Oh, doon. bro. I've heard that before. Parang, Wyoming. ang ginagawa lang talaga doon hunting kasi nga puro mountains. Oh, Wyoming. Sa Batang Buhay Idaho. Idaho. Doon yung origin ng mga cowboys. Oo. Parang doon ako mabubuhay ko. So, hindi talaga sa Texas? So, ganun. Hindi Texas. Hindi Texas, man. Kasi alam ko, Wyoming talaga. Texas kasi doon sila dumadaan pag nag sila ng mga ranch, yung mga baka nila, cattle. Hindi ko alam man, hindi ko sure yan. May- Kasi Basically, kaya yeah, cowboy, basically. originally, hindi naman yun yung pew pew pew. Di pa bang! Pinaita lang Ano talaga talaga, sa yun farmers sa talaga. Ang cowboy, ang trabaho ng cowboy is to, Farmer. hindi, is to deliver cattle. Yeah, Yari tayo. Cattles. So ito si tropang may ranch. Tayo, mga cowboy tayo. Arkilan nila tayo, o deliver nyo to doon. Oo. Pinaangas lang sa mga movie, pare. Nandoon talaga yung mga history ng cowboys kung pumunta ka sa Wyoming. Wyoming. Pero talaga yung malungkot doon, konti lang ng population doon. Kasi pati din yung North Dakota, South Dakota, ang konti lang ng mga tao. Oh, pero ang laki ng land area. Oo, laki. Oo. Kaya nga sabi ko, kapag nag-migrated ulit dito yung mga China, tapos kapag dumami yung population na, patirahin nyo dyan sa North Dakota, South Dakota, Wyoming. Diba? Maraming land dyan eh. Talagang napalay na ng US. Oo, US, bro. sobrang Sobra. laki. Doon ba yung yung ba yung lugar na may yung may drawl? Ano yung pa? Yung may accent na Yung mga parang pang cowboy accent. Oo. Doon yun man. We get Miss Zombie ganun ba? British Parang hindi yun ah. Parang ano yun ah. British yun ah. Okay, ma'am. Hindi.
Hindi, parang ganito Pero na. ngayon ako. Hindi, parang Texan, ganda. Howdy there. Ang ganun yun. Pero pre, na-open niya ngayon. Howdy! Hindi talaga sa Texas yung mga cowboy na sa ano. Kasi di ba yun ang talaga yung mentality mo yun, kung based lang sa Hollywood films, di ba parang lagi Texas. Pero man, tama yung sinabi mo, like, bawat ibang states talaga sa US, iba-iba yung culture nila, iba-iba yung accents, how they Dito talk, kasi sa how atin, they ano eh. approach people. Pero Pero majority doon sa states man, yung talagang nagustuhan ko, mga tao doon polite, sobrang nice nila. Kung saan ka pumunta man, kunyari, naglalakad ka sa street, hindi parang dito, kapag naglalakad ka sa street, tapos merong tumingin sa'yo, titignan mo, sasabihin mo hello, tapos wala kang feedback sa kanila, di ba? Parang titignan ka nila ng, sino to? Totoo yun, pare. Di ba? Totoo. Sa States naman man, kapag naglalakad ka, sabihin, hey, how you doing? Tapos yung feedback ng tao, hey, how you doing? Doing alright. Small Oh, talk. diba? Grabe Small sila sa small talk. sobrang approachable sila. Kung sino ano doon, talagang sobrang bait. Eto man, for example, yung nag-work ako sa 7-Eleven, wala akong kilala. Ano lang sila? Galing sila ibang states, tapos nag-stop over lang sila sa gas station. Go ahead. Yung pag ano nila dun sa gas station, nag-yosi sila. Tapos ako tapos ako pagod ako, wala akong yosi. Sabi ko, hey, excuse me sir, how you doing? You think I can get like a small bogue? Bogue, ibig sabihin cigarettes. So, here you go. Tapos yung binigyan ako, tapos yun, nag-small talk, naging friends. And then yun ang babay talaga na tao. Madali may pagkaibigan doon. Madali talaga, sobra. Kasi kung dito sa atin, pag mga ganun pre, parang iba yung tingin nila. Snaban. Ano pre? Like, sabi na, anong problema mo? Pare. Say ka mo, pag di mo kilala yan. Uy, pre, sino ka? Ang problema mo. Oh, pre. Lagi ako ganun pre, di ba? Kaya may maraming, ayun nga, yun na, ano lang eh. Yung pagdating doon sa Pilipinas man, hindi ko kasi kaganong kabisado yung culture nyo, hindi ko alam paano mag-approach ng tao. Alam ko lang na paano ako lumaki, ganun na ako. Kasi you are who you is surrounded, di ba? So yung pumunta ako dito, innocent ako na, naglalakad ako, pupunta ako sa mall, tapos kapag may tumitingin na tao, sabi ko, hey, how you doing? Tapos wala silang sinasabi, pero ganun pa rin ako ng ganun. Hanggang ngayon, ganun pa rin ang ano ko. Dito sa atin. Ngayon man, parang na-adapt ko na ngayon yung Filipino way na kapag may tumingin sa'yo, huwag mo nang pansinin. Mind your own damn business. Pero kung you think of it, ang mentality nga natin, baliktad eh, di ba? Parang sa States, parang ganun, yung mga tao, snob. Kasi nga parang 85 mga tao nasa work, when they come home, rekta uwi na. Dito sa Pinas parang, hindi sobrang hospitable, parang ganun yung ayun nga man, malungkot talaga sa States kasi doon sa States, magbubuhay ka lang doon kung may trabaho ka. Kung wala kang trabaho, wala, pulubi ka doon. Iba rin yung iniisip ng mga tao dito, no? Na pag nasa States ka. Mayabang na pre. Like yun napapansin ko man sa mga mga ibang nakikilala ko dyan kapag galing sila sa ibang states man. Sabihin yung sila yung classic balikbayan na tito-tika na balikbayan. Mga balikbayan, di ba? Pero yung pinagdaanan pala nila doon. Man, ganito to, nangyari to sa akin yung nag-i-school ako sa GC. Meron teacher galing ibang bansa, akala mo kung sino na. Tapos yung pumunta ako doon kasi magbabayad sana sa cashier. Ayun man, nanggaling siya sa ibang bansa, ganun, balikbayan. Tapos nagtatrabaho siya sa cashier. Pumunta ako doon, tapos hinihintay ko siya, tagal niya ako kausapin. Tapos yung nagsasalita ako ng Tagalog. Sabi niya, ba't ka ganyan magsalita? Parang slang. Slang. Sabi niya, ano ka ba, Ilocano? Sabi ko naman, tapos sabi ko, hey, I'm sorry, like, I speak English. Yung nag-English ako, pre. Biglang yung mayayabang niya, umano agad sa friendly-minded na, I'm sorry, like, ganun. Tapos ako, hindi ako mahilig magtanim ng masamang loob, di ba? Kaya I just let it go. Ganun na lang ako kasi humble ako, hindi ako humbog. Yeah. That's one of our toxic traits actually as Filipinos. We've been colonized for so long. Na parang every now and then na merong foreigner. Di ba? We treat them better compared to our peers compared to our own compared to our fellow men. That's just di ba nga yung first day ko doon kay Sir D, yung doon yeah, bro.
may test kayo nun, hindi ko alam anong gagawin ko. Yeah, bro. Ako naman, akala ni Sally, Really? ako, typical student na Yeah. Pilipino lang kasi kalbo na ako nun eh. Sa walang tingin sa akin May galit. Mukhang na ako nun eh. Tsaka, yun, doon mismo, Oo. doon ako mismo nag-first impression sa kanya. So So, parang yun ako sabi- chill, answering Oo, lang. sabi ko, wala. Kinausap siya, Sabi ko, sasalita siya eh. Go ahead, bro. sabi ni Sergio, okay, we got a new addition to our class. Please stand up and introduce yourself. Ay, pagtayo ko na, no? Sabi ko, ayokong Tagalog, baka pagtawanan ako. Yung nag-English ako, hello everyone, my name is Saby Torres. I just recently moved here from Gordon College. Nice to meet you though. Pagtingin sa akin ni Sir D, wow, you speak English? Where are you from? Sabi ko, I recently just moved from Virginia, US. Sabi niya, oh yeah, that's cool. And sabi niya, well, we're taking the test though, so please sit down and just, Diagnostic test ata natin oh, yan. tapos upo na daw ako, yung upo ako, hindi ko alam gagawin. Tapos I raised my hand, I'm like, excuse me sir, What am I do supposed to I do? have to, what am I supposed to do? Do I have to take tests also? So I'm like, yeah, just use your stock knowledge. Sabi ko na, okay. Yung ko ng pre, yung nakita ko yung mga sagot, nakaupo ako doon sa harapan, nandoon si HIRO, doon siya sa Yeah. nakaupo siya doon, nagdala siya, ako nangungopia ako kung sino yan. Sabi ko, hey bro, bilang tinagalog ko, pre, yan yung sagot. Sabi ko, Tagalog pala. Tapos narinig, hindi niya ka malapitan ng bro, so nasa Oo. ano ko eh. Napapalibutan ako ng mga customs eh. Oo. Pero narinig ko na siya, sabi ko. Sabi ko, bro, ano yung sagot? Sabi niya, ito, kapihin mo na lang. Tangina, hindi ko mabasa. Sabi ko, oy, sabi ko, hindi. Copy na lang ako sa iba. Ito, nakita ko to, may sulat na. Sabi ko, bro, what's the answer? Sabi niya, too bad bro, I don't know too. Hindi ko Sabi ko, fuck man. Kasi actually bro, that test didn't, was just supposed to gauge our knowledge on the topic, on the subject. Wala talaga Diagnostic test lang alam talaga, so whatever. Sabi ko, globalization, wala ako talagang alam. Ginawa ko man habang hindi tumitingin si Sergio. Nilabas ko yung phone ko talaga. Harap-harap akong ginagano'n ko. Nakita niya ako. Wala siyang sinabi sa akin kasi new student ako eh. Wala akong makita talagang sagot. Ginawa ko na lang globalization. Tapos nakita ko yung definition. I just put that shit on my own word and then just put it down on the paper. Turn it in. Then the next day when our quiz is back, nakita ko yung score ko 60. Tangina, sabi ko, fuck! Right then and there bro, nagka-impression agad sa akin si Saby na parang, ay, Jologs to. Jologs na in a way na parang makaka-vibe ko. Galog. Meron pa nga doon meron pa nga doon yung Filipino class man. Yung Filipino 1 yata kay Ma'am Levi. Di na Name drop. Sarap na pre! Sasabihin ko sa inyo nangyari doon, man yun nandoon ako. Hindi yata kita nakasi doon eh. Pero yung nandoon ako man, yung nag-attendance si ma'am. Sabi niya, alright, blah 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 blah, name, blah blah, present, ganun. Present. Tapos sabi niya, alright, may bago tayong kaklase. Please, tumayo ka po at introduce yourself. Magpakilala ka, yan ang sabi niya. Yung pagtayo ko na, nag-English na ako. Tapos sabi niya, yung tingin niyo sa akin, gano'n sabi niya, totoo? Englishinero ka? Sabi ko, was that ma'am? Yes ma'am. Tapos ganun, di ba niloko ko siya. Tapos yung bumabaw na tumahimik na nilace ko yung hand ko. Sabi ko, ma'am, ano po yung gagawin po ulit? Nagtagalog. Ano ginawa ni ma'am? Tumayo siya, kinuha niya yung vinyl, biglang hinampas niya dito. Niloko mo ba ako? Doon ko nakilala lahat yung mga naging close ko doon. Doon ako naging, naging close sa mga klase ko. Tapos doon ako nakilala. I see. Shoutouts mo nga sila. Shoutouts sa mga klase ko dyan kay Ma'am Levi. Sorry, wala na. May naalala lang, parang meron lang nag-light up na idea sa akin, sinabi din ni Saby na parang magpakilala siya in English, sabay parang Tinagalog. Parang Tinagalog siya, nabigla yung nabigla si Ma'am. No, that's what I consider somewhat wrong in my opinion. Kasi parang at some point smart shaming eh. Yan yung nakita kong back when I was in UP. yeah. UP? Tawag dito.
pagka merong estudyante na nagsalita straight up in English, parang kahit na ano even back in high school bro, parang ay mayabang to. Oo. Ay masyadong, Oo. talino naman, hindi ikaw na. Parang kayo sukatan ng talino, pre. Insulto na kagad parang, tapos ikaw, syempre, in-express mo lang din yung sarili mo in your own, in your own way na komportable ka, di ba? So parang what's the point? Komportable Parang smart shit, yung nangyari kasi, komportable yung mag-introduce myself on English. Then, Tagalog. Kasi kapag Tagalog, napuputol ako. Kasi, dati kasi may pagpunta ko dito, wala talaga akong alam, kumakapa pa rin ako hanggang ngayon. Like, di ba mga viewers, habang nagsasalita ang Tagalog, putol-putol, di ba? Di ba? Kala mo, bisakol ako, di ba? wala akong issue doon. Ang malaking bagay nga sa akin, bro, nakakaintindi siya. Oo. Kasi yan ang lamang mo, bro, sa mga cousins ko naman na hapon. Same. I only have one cousin that can, actually 2 or 3. Two that can actually understand straight up Filipino. One that can actually speak in fluent in English. The rest talaga, kailangan nandun yung mga auntie namin to translate. Oo. So may language barrier. Kasi parang, meron kami gustong pag-usapan na parang for the boys lang. Tapos kailangan pa namin tawagin yung nanay nila, yung auntie ko, para lang i-translate yung sabihin ko sa kanila. Yung sa akin naman, yung step by step na paano ako natuto magsalita ng Tagalog. Yung una kasi, comfortable ako, di ba? Like I said, comfortable ako magsalita ng English. Kapag gusto ko yung mga tao maintindihan ako. And secondly, kapag kinausap na ako, gusto ko isang tao lang magsasalita ng Tagalog sa akin. Kasi kapag sabay-sabay, doon na ako nalilito. So doon ako natuto for at least 4 months process. Tapos doon ko na-catch up na siguro yung una yung nagpakilala ko parang ang yabang ko kasi in English ko. Kasi hindi ko talaga fault eh. Actually, I have no issue na parang it can be a measurement ng talino kasi parang it's a subject talaga eh. Tapos international language pa. So if you're actually good at it, it's actually good for you. Tulad ni diba? ni kaibigang Marlo. Diba? Si Marlo. Hindi talaga Best friend ko na nga si Marlo eh. Shoutouts Marlo Domingo. Sa iba kasi pare, yung pag nag-English ka talaga dito sa bansa natin. Parang iba ka sa tingin, nila. Tapos parang yung sa amin, actually na-adapt ko na yung pinipili ko na lang mag-English ng barok. Yung hindi ko na i-Englishin ng tamang pronunciation. I-Englishin ko na ng pronunciation ng Pilipino. Okay. Para hindi na ako kasi pag ganyan nagre-report tayo. Di ba pag straight English. Naalala mo, napanood mo ba yung mismo. napanood mo ba yung dalawang parang binash niya yung babae kasi kino-correct niya yung tamang diction sa pag yung kunwari, tamang pambanggit ng international tsaka international. Ganun daw. Ayun, di ba? Sabi niya, pareho, daw yun? Pareho, sabi nga nung lalaki. Pareho daw tama yun, pero hindi mo daw kailangan maliitin yung nagsasabi ng international. Kasi pareho lang yun. The point is, alam mo yung meaning nun. That's the point, di ba? May tanong ako, na-experience nyo na ba na kapag nasa restaurant kayo, judgmental yung nag-work doon, kala mo kung sino sila? So mo mag-spill ako ng beans. Ito man, I wanna spill some beans. Tabigin ako tsaka. Ito may tsaka ako. Ikaw muna. Ito natanong mo. So nandun kami sa ito walang halong yabang na to. It's just true. Nasa kami, punta kami Baguio, so pauwi kami. Okay. 7 days kami doon. Nagbakasyon lang kami, 7 days. So wala na kami damit, so pambayad na pang-uwi namin. Nagutom. Pag-uwi namin, meron doon na restaurant na 3-star restaurant. Okay. Marios. Ikaw, Marios. Ayun ka. Saan malapit to? Malayo na pababa na talaga eh. Pababa na ng Baguio? Medyo malayo siya sa proper. Okay. So yun, Marios. Nagalit. Di ba kasi sa pambahay lang kami. Nararamdaman ko yung init dito. Kasi di ba? May rant eh. Di ba, let me hit this. Pa-all down lang, pa-all down. Yun. So yun. I love nicotine pa. So yun. Marios! Hayop ka. Di ko na, Marios. Kasi di ba doon One star review ka.
Dahil dyan. Ay, pre, nag-review talaga ako ng sobrang bad trip ko. Siyempre bro, I don't blame Ikaw, you. punta kami doon. Punta kami doon. Eh, Ah. syempre, sobrang sosyal. 3-star eh. No, may nandun sa ano, may 3-star na what? Michelin Restaurant. ba? Michelin Oo. talaga, 3-star Michelin. Oo. Damn. May waiter Okay. di. Okay, okay. Hindi ano, ganyan. Oh, dito po kayo, wala pang tao. Kasi syempre, morning. Brunch yun actually. Mag-brunch kami. Okay. So, pagkabon na, di po kami. Ako gutom na gutom ako. Ano ako nun, high school ako eh. Yung Magutom ka, mas gutom mas ka. taba ako dito. Sobra. Saka iba pa metabolism natin ng high school bro. Sobrang active natin. Oo. So, noon, nandun ako sa, liyo po kami dun sa may, sabi si Mami, dun tayo sa, yung waiter, ganito muna, may dirty. Kalbo, ikaw kalbo ka. Ano siya? Tinignan kayo Oo, Wala. ginanon mo mama ko. Oh, yun. Eh, di punta siya doon. After nun, di bigyan kami ng complimentary na pandesal. Tsaka, Tapos menu. tapos naubos ko. Hindi humingi pa kami. Siyempre gusto. Kasi kala namin, hindi libre. So, order. Tapos, bilang, order na kami. Siyempre, ganyan. Yung tumatawa yung waiter. Yung waiter naman, iba pa yung waiter sa meter D. Mga tayo meter, ano po order nyo? Iba yung ngiti niya. Alam mo yung ngiti na natatawa yung ngiti. Judgmental. Judgmental. Mararamdaman mo naman Oo, yun. pre. Oo. Di ganyan. Di kumakain na kami. Order. Kala namin yung order doon, kala namin parang Jerry's Grill, yung good for 4 persons. Yung pala, a la carte yun. Di namin sorry. Kasi kahit mayaman kami, practical lang kami. Ikaw Marias ka. Oo. So yun, di ko makain mo eh. Bilang yung meter D, yung chef, yung waiter, andoon sa dulo. Hindi siya matanong kayo. Nagkakwentuhan kami, men. Kasi paano hindi? Titingin sa amin, tatawa. Di ba? So, di nag-guide si mami ko. Nakaka-insult Oo, di namin Sabi ng daddy ko, doon ka na nasakyan, love. Ako natira doon, tsaka si daddy. Bill, ganyan. Tapos sabi niya, sir, paano pakitawag naman yung manager, yung meter D. Bakit po? Makaka-insulto pa rin. Alam mo ginawa ng tatay ko? Ito simple, no joke. Cash out. Hindi, binuksan niya yung wallet niya, binunot niya yung black card. Black card. Pinakamataas na card na yun. American Express, anong ba? Kalimutan ko eh. Basta marami niya card eh. Hindi ko naman Basta yun, yung black card. Black, binunot niya yung black. Pinakamalaking credit. Sabi niya, yung nagulat si Mater D. Sabi niya, sa susunod po sir, sana po kayo maging judgmental sa sa ibang tao. Kasi yung asawa ko, pamilya ko, insulto na po. Ay pre, tapos Bro, pahiya yun. Oo. So right, pare. Oo. Diba? Gumanon siya, bilang disalta. Tapos, yung black card, ito sa yung black card, ang doon kasi, pang pang senador na lang talaga yun. Malaki yung credit limit, diba? Ang credit limit ng black card, 5 million. 5 million. Yun, hindi ganun. Kulat siya. Tapos hindi na nag-sorry, men. Tapos ang ginawa tatay ko, sumakay kami, nakasilip meter D. Ang sakit namin nun, bagong labas yung Montero pa lang. Tapos pinambahan niya eh. Tapos kaya Marios, umayos ka sa mga customer mo. Marios, grabe. I haven't been there pero dahil dyan, di na ako pupunta Di una pa lang, pre, i-expect mo sa isang na napaka-professional dapat na. Kasi una, 3 stars sila eh. 3 stars sila eh. Right. Di ba? Dapat professional sila. Ako naman similar situation, pero ito, kami ng jowa ko. Yung phone niya, kabibili lang namin sa kanya. Kaso nga lang, after 2 weeks, yung phone niya nagkaroon ng defect. Hindi namin alam paano. Tapos meron kaming warranty Card. warranty card na nakalagay na pwede namin i-fix Sa shop free to, sa for shop repair to. sa Samsung. Saan Samsung? Samsung doon sa Ayala. Samsung Ayala. Samsung Ayos Ayala. ka. Ano to? Samsung Ayala, umayos ka. Parang parang Rappi Tool. Parang labasan Man, lang ito sa na wallet. nangyari man, di ba? Yun nga, pinaayos namin, di ba? Yung naayos na, yung SIM card pinatatanggal, di ba? So tinanggal namin, tapos merong binigay na parang sheet of paper na kailangan namin ilagay Fill lahat up, yung anong problema, ano yung information yung basta mga ganun, di ba? So, people up ko na, kaso nga lang yung manager kinuha. Tapos siya na lang nag-fill up, sabi ko, okay, I think that's how the protocols go. Okay. Tapos yung, di ba, kinuha, sabi niya, alright sir,
we will call you and get you guys updated Okay. to get your phone get picked up. Sabi ko, okay, thank you. Mm. Yung pagbalik namin man, kasi yung SIM card nandoon sa phone, hindi namin natanggal, di ba? Kasi kinuha nila yung phone agad-agad, di ba? Yung pagpunta namin doon, of course, maayos na yung phone. Thank God, ginawa nila yung job nila. Okay. Yung chinek ko yung ano, tapos sabi ko, walang SIM card ah. Kaso, hindi ko maalala kasi kung tinanggal namin yung gawa ko. Yung girlfriend ko din, hindi niya maalala. And then, naalala niya na, nandoon, naiwan talaga. Yung pagkuha ko ng phone, wala yung SIM card. So, bumalik ako, sabi ko, ma'am, nasaan po yung SIM card ng phone po? Sabi niya, ay wala pong SIM card yan. Binigay niyo po, wala pong SIM card po nakalagay dyan sa loob. Sabi ko, wala, imposible. Tapos yung girlfriend ko nandoon, sumagot na. Sabi ng girlfriend ko, naalala ko po nandiyan po yung SIM card. Tapos habang yung situation, tumataas na tumataas. Kasi yung lady na kinakausap ko, ang yabang ng tingin kasi naka-uniforme kami. Students. So, ako naka-criminology, yan ako. Tapos habang kinakausap ko siya, sabi ko, ma'am, pwede niyo po pa-check. Yeah, check. Yan Tagalog. Mukhang galit na pulis eh. No? Oo. Sabi niya, Pambewang na eh. ay, promise po sir, wala po talaga. Tapos yung pagtingin niya sa akin ganun, parang tinitignan niya kami ng mababa. Tapos yung napapansin ko yung of course mapapansin mo yun, Yun di ba? hindi agad sa mga customer Oo. service people, Oo, di ba? So, Hindi ganun. yung napapansin ko na yun, gumagano na yung ano ko, yung buttons ko. Tapos sabi ko, biglang in English ko na lang, I just went up to the point. Sabi ko, ma'am, look, I'm gonna say it one more time. My SIM card or my girlfriend's SIM card is in that phone. Please check it again. If not, I want you guys to check the CCTV. And sabi na ano, sabi niya, sir, but we can't do that. We're just going to waste time. Pero tinagalog niya yun. Sabi ko naman, hey, can I talk to the manager? Sabi niya, well, I am the manager. I'm like, oh, you're the manager. All right, well, just give me a call and then I want to check that CCTV later. And then she said, all right, we'll call you back and then we'll try to find it. Ganun, di ba? So, inano ako. Nakakuha ako ng call. Yung pagkuha ko ng call. Pumunta na kami, nandoon pala. Tapos yung pagpunta ko doon, hinihintay namin apologies kasi ang professional. Pero nandun yung SIM. Nandoon yung SIM. Tapos yung sabi niya, here you go sir. Tapos yung bumalik siya sa computer, tapos nag-type ulit. Sabi ko, tapos nandoon ako, naghihintay ako ng apologies. Yung nandoon ako, nakatayo lang kami ng girlfriend ko. Wala pa rin kibo. Tapos yung napansin kami, sabi niya, sir, what else we can help you with? Ano pa po yung kailangan niyo po? Tangina, sumabog ako, pre. Sabi ko, like I said, we were talking about this thing from yesterday that you were going to show me the CCTV, right? The cameras. But now you don't show me the camera and you just give me my SIM card without nothing apologies at all. That's really disrespectful towards your customer, and that's really unprofessional work from you as a manager. Really. Yung habang tumitingin siya man, tapos yung mga coworkers niya nandoon naririnig. Napapahiya siya at parang sa mata niya iiyak na talaga siya sa akin kasi talagang binigyan ko siya talaga ng ng real talk na hindi ko maalala yung iba kasi matagal na. So, di ba man yung huli man, sabi ko, well, I still want to see the camera. If not, I want to talk to the one who hired you. Plus, you guys were not following the protocols. Because I checked on the Samsung site that you guys are supposed to let us see what you guys do on the phone before taking it. Di ba? Hindi nila ginawa yung protocols. So, yun ang una pagkamali ng manager. Yung ano niya man, nakaganon na ako. Well, where's the camera? I wanna see it. Nakaganon ako. Oo, kasi nagkabadli pa na lang din dun. Nagkabadli pa ako nun. Tapos sabi ng yung huli, sabi ko ayoko na pumatol. Sabi ko, well, sabi niya, sorry sir. Ikaw Samsung, kaya na, umayos ka. Diba? Yung sabi ko, alright, kinuha ko na yung phone lahat, nilagay na yung SIM card dun. Pumunta ako sa phone kinontak ko yung Samsung customer service. Nireport ko siya, yun. Tapos, hindi siya fired, binigyan siya ng ng Suspension. oo. Samsung na, be afraid.
Mali yung ginawa niya. Ang liit ng tingin niya, man. Oh. Kasi If you'll be- naka-uniform kami. Kala if mo you- kung sino sila, man. Yeah, if you'll be watching this in the future, kung sino ka man na nakabangga ng tropa ko Hindi ako na magbibigay ng name diyan sa Samsung Samsung. na- Basta alam niyo yung alam ginawa mo niya. yun. As someone from the customer service nga eh. Customer. Di ba? Kaya nga, hindi natin babaliin ang golden rule. The customer is always right. Yun ang sinabi ko. And what's the Customer is point? always What's the right. point of you having that SIM? That specific SIM? Di ba? Oo. Para saan? Para Nagsinungaling Diba? pa yung nagsinungaling pa siya sa akin sa una at they didn't Di follow siya the nag-ano, protocols. Ben. Tingin ko tinatamad lang Tinatamad siya pare. Oo. Tinatamad siya magtrabaho. Yun yun. Kasi yun, sabi pa nga lang niya. Sabi ko sa sarili ko, ba't ka tatamadin, manager ka? It's your job. If you wanna keep your job, do your job right. Doon pa lang sa sinabi niya we're wasting time daw, di ba? Oo. Parang tinatamad na siya. Sabi ko, wow, can't believe it. Coming from Samsung, and Samsung is one of the top seller of networks there. Phones, mobiles, Ako ba? electronics. experiences sa mga ganyang bagay. Pero Napaisip tuloy ako bigla. Go ahead. Habang nag-iisip lang din, ikaw sabi mga experiences sa mga ganyan. Customer Wala service, restaurants. Wala akong hiling sa Ako meron eh, parang hindi ko lang maalala ngayon. Pero like, ano ba? Let me think. Eto. Ano pa na restaurant na to? Sa BGC to eh, sa... Makati. Hindi, anong area ng BGC yun? Yung puro kainan? Para siyang food court. Hindi. Para siyang street na panay food. Oo, High Street. Bonifacio High Street. Abe. Abe. Filipino cuisine. So, nandun kami. Nauna, nagpaiwan kasi ako, kasama ko yung cousin ko na hapon, binila niya ako ng shoes, yung Ascals bro. Binila niya ako ng shoes sa Nike. Sumunta kami na Nike. Nauna na yung parents ko doon. Tapos yung mga iba pang relatives na from Japan also, liwalo muna, nag-ikot muna. Kumbaga nauna na sila dyan, just to order, para pagdating doon, kakain na lang. Kasi nga, on the way home na rin kami doon. Nagmamadali kami kasi para ma-enjoy din ng pinsan ko, ng cousin ko na football player, yung day off niya with us. Yung weekend lang na yun, na break niya. Kasi Sunday night, babalik na rin siya doon kasi tomorrow morning may training na naman. Yun. After na kami bumili ng shoes ko, actually yung gamit yung shoes yun, yung binili niya sa akin eh. Pagdating namin doon, yung mom, hindi ko na maalala ko yung mom ko, yung dad ko, yung parang bumulong sa akin. Pero hindi na siya parang gumawa ng scene na para maging, alam mo yun, na skandaloso na yung up to that point. Basta after lang namin kumain, doon na siya nagkwento. Nung sila pa lang daw yung tao doon bro, kasi ganun na ganun sa, ano mo bro, sa... Marios, umayos ka. Abe, umayos ka. Filipino cuisine bro. Tapos ang ano ko pa doon, hindi yun nung time na umorder sila mommy. Pagdating nila doon, parang akala, nagsisurvey lang ako sa saan nila trippy kumain. Tapos sabi ko, ba't hindi kayo kumuha ng table, ma'am? Sabi ko, parating na naman kami. Nung sila pa lang daw ni dad doon, parang ina-entertain sila, pero not as much as yung mga foreigners na nandun na. Pero nung nagdatingan kami, kasama ko yung mga pinsan kong hapon, bigla nga yung lapitan yung mga waiters at waitresses. So pag-upo namin doon bro, pumunta kami doon sa parang area na parang may mga long tables. Kasi nga, malaking pamilya kami, kompleto kami na nandun. Pero nung time na sila mom and dad pa lang daw, parang gusto sila pa upuin sa may parang bar area lang. Kasi nga akala parang hindi magda-dine. Which is, yun yan, na-insulto rin kami, pero wala na eh. Tapos na, napauwi na kami, kinakwento niya na nakasasakyan na. Kasi nga, ang worry niya, baka magalit nga yung mga auntie ko. Yung sa akin naman kasi dyan sa mga restaurants, parang hindi, yung mentality nila, parang i-judge ka nila, di ba? Sa the way you dress, the way you act. Pero ang ano ko dyan, hindi naman sila papasok unless may pambayad sila eh. Bro, yun Di ba? Kahit siguro, ako nakapambayad lang ako nun. Yung shirt ko, yung butas pa. Kami bis naman. Actually, every one of us, Fashionable kayo eh. Oo, bis kami, no? Tapos parang, ang masakit na sa akin doon, alam mo yung kapwa Pinoy mo pa yung parang magdedebang na idea na capable ka kumain sa ganun lugar. Paano Which ba is, kung by the way, Abe,
basura yung pagkain ninyo. Paano kung... Abe, umayos ka. Diba, Filipino cuisine, kayang-kaya. Mas masarap magluto nanay ko sa inyo. Alam mo, kinain namin dun, bro. Trash Alam mo, in-order namin dun. Pakbet, sinigang, alam mo yung bill? 5,000. Wow. Kaya ko gawin yun dito kayo. Gusto mo ngayon na, Abe! Cook up tayo. Sabi pa kayo ng Filipino cuisine, alam mo naman, ang mamahal ng mga ginagamit na ingredients sa pagkain. Karinderya lang yun eh. Karinderya ba? Mas masarap pa sa karinderya. Abe, isa kang high class na karinderya. Diba, ito, viewers, di kami nagpe-flex. We're just, kasi feeling na namin may mga makaka-relate din sa inyo na parang may mga experiences nga, mga bad experiences nga lang din sa customer service also. We're not here to flex. We're just stating facts na based on our experiences. Kahit sino naman alam mo yun, kahit siguro sa kahit sinong ordinaryong tao, pag tirato mo ng ganun, wala. So anyone that's doing business there, remember this one advice. Customer is always right. Yeah, always right. Tsaka wag nilang ginajudge yung mga tao sa pananamit. Kasi yun eh. Oo, ganun yan. Malay mo, si Pacquiao nga, napakasimpleng tao, di ba? Actually, study nga na parang on how rich people dress. Oh, The ones that really are low key are the ones that are legitimately rich and wealthy. True. Yung the ones that like flex na parang designer brands, designer clothes. Those are the ones na parang new rich eh. Maraming ganyan doon sa States, yung tumira ako doon. Like my friends and their friends of friends. You see them wearing, all these hype clothes like from Babe, Gucci belts, like Supreme, like you can think all of those luxury clothes that they be wearing. But when you go to their house is very tiny, like parang baro. And they're willing to sacrifice. Maganda yung kotse, tapos pag dating mo sa bahay nila, parang wala silang makain, di ba? Tapos yung, ako man, yung doon ako, ang suot ko, ganito lang man. Like, wala akong style of fashion, I have no outfits. Ganun lang ako. Tapos yung dinala ko yung mga friends ko sa bahay, sabi nila, bro, this is your house? Kasi ang laki. Tapos hindi nila na-expect yun. Sabi ko, sarili ko, yeah, that's why you never judge. Book beds ko, birthday ba? Yeah. That's it. Parang yung shoutout sa mga class ko dati. Kayo Bakit Manila? Hindi, dito sa high school days. Okay. Kasi high school I was a wallflower. May ganun na experience ako. Siyempre, ay, Diyos ko. Di ako pinapansin sa high school. Sabi, movie trip. Sabi ko, sige, movie, marathon tayo sa bahay, dito. Kung makikita niyo itong pinag-shootingan namin, it's actually a home theater. So, di nila alam. Pagdating namin doon, may itong bakanting lote pa lang to. Pero may maliit na upo. Doon pasok kami. Lul, bahay mo yan? Wala, pre. Hindi ko gets. Sabi ko, ay hindi. Alam mo sabi ko, inaning ko sila pagkakatawa ito mga aning ako. Sabi ko, kasi yung may-ari ng bahay, caretaker tatay ko, siya, yung mga may-ari na sa US ngayon, pabalik next month, kaya dito muna kami. Pasok sila. Yung aso, hindi namin aso yun eh, gagawin. So, yung tatay ko, yung driver, tatay ko lang gano'n. Alam niya, nasa bakasyon sa trip. Alam yung tatay ko. Yung first impression ko, may pumasok ako, nagluluto si tati mo, sabi niyo, yung tatay ko, di ba? Kita niyo naman, shoutouts kay Nicanor. Lipit mo, strap na adobo. Simpleng tao lang, di ba? Pero naniwala siya ng driver. Biglang andito nun si Kuya Jerry, yung parang maintenance niya. Yung dito ng andito siya, tapos naglalakad ako, nandito kami sa labas ng merienda. Boss, gano'n sa akin. Boss, merienda naman dyan. Gano'n, may hirit. Sige ako, buksan mo na yung rep. Gano'n. Ngayon doon siya nagsimang magtaka. Pero hanggang ngayon, hindi siguro nila alam. Hindi ko rin sinasabi. Mas better yung ganun, bro. Bahala sila. Di ba, bro? Ako, mas gusto pa ngayon, yung back then, may mga classmates talaga that are like, Rich. Di ba? Sa Manila. Oo. Tsaka, hindi din bro, sa back in high school, sa RS, parang, doon ka nag-aaral. May mga rich. Mostly na mga, experience ko dun bro, freshman high school ako. Not 3/4, pero siguro, more than half ng klase came from SPED.
So, syempre sila, first day, alam mo yung typical na in-expect mo pagka first day, everyone's a stranger to everyone. Na parang walang magkakakilala. Sila bro, first day. First day of the first week. Ang ingay, hindi mo in-expect, parang ako ang kakilala ko lang isa. Tapos ano pa, di ko pa siya ka-close kasi we came from the same school. Same section kami, pero babae siya. Pero tropa ko na rin, pero mas close dun sa mga ibang tropa na lalaki. Pero sila bro, nakatayo, wala pang teacher, nag-usap sila, ang ingay. Tapos parang ako, paano nila kilala isa't isa? Only to find out that all of them came from the same elementary school. So syempre ako parang, tapos parang wala akong kaibigan. So yung nasa kaliwa ko stranger, nasa kanan ko stranger. But then, this random guy, tao dito, talk to me, who in the future, from that time, will be our valedictorian. This very humble guy na ngayon magna cum laude siya sa Diliman, computer engineering. Nice. Wow, shout out friend. Tapos parang, kinausap niya lang ako bro, from Bataan, from Arane. Ganto ka wild bro yung mga naging future ng mga kaklase ko na. Tapos here I am, still. Sana. The one from my left side is a management engineering graduate po in Ateneo. Ito, civil engineering graduate in Diliman. Inasa likod ko, computer engineering magna cum laude in Diliman. So, time flies by, tas parang sobrang, but until now, we treat each other as we're still parang way back then. Yun yung gusto ko sa kanila na parang, wala yung credentials, wala yung accolades, wala yung awards. Kung ano yung trato mo, yun yung napag-usapan namin ng mga kaibigan ko nung way back high school, nung huli namin inuman before the quarantine. Na parang, bro, bakit kaya ganito pa rin tayo katay? As doon nag-boil down, yun yung naging bottom line, usapan na parang, kasi bro, we treat each other as if we just met like way back when we were in high school. Parang yun nga, wala yung naabot mo, wala yung background, wala yung educational background, wala yung family background, social status. Kung paano ko ito nakilala tapos naging tropa nun, walang nagbago. So feeling ko para sa healthy relationship ng friends, isa sa mga sikreto yun. Right. Yung you don't treat the person of his social status, what he has, but him or her as a person. Personality and attitude pa rin talaga. So yun. Break muna tayo. Power up. Yeah, Power up. So power up. Power up muna kami guys. We'll be right back. Babalik kami. And we're back! So, saan na ba tayo? So, we left out sa rants natin sa customer service. So, enough of that. Let's go bring back. up. Marios, Abe, Samsung, Ayala, umayos ka. In any other establishments na, alam mo yun, are supposed to have Customer service. Ayos naman po tayo. Okay, so enough of that. Let's move on to, let's go back to Saby's experiences back in the States and as compared here in the Philippines. So, bro, kamusta ba yung parang, lifestyle mo doon, work, education, friends, vibe, Simulan ko compared muna. sa Pinas? Okay, simulan ko muna yung education. My compare and contrast here in the Philippines and the States. First, we go back to the States. When I was in the States going there for education and school, their education is actually good. Like, no doubt, like, they really teach you. Kaso nga lang man, yung mga estudyante doon, mga stuck up, walang takot sa mga teacher. Mismo, bro. That's what I heard too. Hindi katulad dito. Nirerespeto natin yung mga professor natin. Tapos nirerespeto natin yung time nila. Tapos kapag lalabas tayo, dapat natin magpaalam, di ba? Doon sa States naman man, you get a privilege to leave early out the class if you want to. It's like college in high school. Parang ganun man. Dito naman man, yung pumunta ako, of course, na-adapt ko na yun. Yung nasa college ako, kasi alam ko, kapag college, you can get to leave at any hour you want out the classroom, di ba? Actually. So, yung ginawa ko yung kay Serdi, nagalit si Serdi. Sabi ko, sir, I didn't know, sir, because... One thing about him, not to... yun ang pagkamali ko. So, Serdi, sorry Furthermore, one thing about him, I think I talked to this about with Ivan, na parang
he got stuck up in his teaching ways na pang high school. Yun yung pinag-usapan natin. Ayun, He's good. teacher. He's good, no doubt. He's smart. He's a good teacher. Teacher, professor. So, doon school back in the States, very, you have to be really studious. Like, you have to study. Really study. Like, that's why I'm here now. Kasi pag-aaral. And compare the education here in the Philippines, I recommend the States. Kasi ang ganda ng pagkaturo nila. Hindi sa pagyayabang yung pumunta dito sa college. Yung college parang mas madali pa kaysa sa high school yung nandun. Man, like, yung medyo nahirapan ako kapag meron thesis, gano'n. Kasi hindi ko naranasan yun doon sa States. Kasi sa States man, marami sa yung pinagagawa. Like, 500 words, essays, 5 pages, all that. Kala mo na sa college ka na doon sa college. Kasi piniprepare ka nila sa college. For college eh. Okay. Pero dito man parang chill-chill lang, To my defense, I have a feeling that you're just not in your expected school. Yeah, pero Yan lang. that's why there's To people that know us, feeling ko you can agree. Pero pumasok siya sa GC pre. yung pumasok ako sa Ayun. GC. Man, Pumasok siya sa GC, eto sasabihin ko, yung pumasok ako sa Gordon College, man. Yung mga teacher doon, man, takot ako kausapin. As in, takot ako kausapin dahil kapag ako nagsalita, kasi yung mga teacher doon, mas bata pa sa akin, di ba? Meron mga kasing edad kong mga teacher doon. Kapag meron silang sinasabing hindi sa fact, tapos ako nag-fact check, I'll raise my hand kasi gusto ko itama sa kanila. Ganun. Tapos, parang na-intrigue din sila, pero at the same time, napifeel ko na parang na-offended ko sila. Pero, sinasabi ko lang, kaya bago ako magsalita sa teacher, raise my hand, be like, excuse me, no disrespect, I just want to share my perspective. Blah, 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 ganun. Tapos yung pagdating na, alright, does anyone want to ask more questions? Sabi, kapag dating sa akin man, kapag ako nag-report, talagang point to point, di ba? Yung teacher doon, di ba, kapag kinumpara mo yung mga ibang student na nagre-report, tapos yung mga teacher na nag-judge, di ba, magtatanong sila ng question, parang si Saby, di ba? Tanong sila ng question. Pagdating sa akin mo, walang question ask. I just get to sit down, that's it, kasi I just wake my shit to English. Tapos naman, kasi kapag ako, pwede ko i-bullshit yung way ko eh. Bullshit eh, di ba? Yun ang advantage ko dito, kaya sa akin, sarili ko, it might be easy for me, pero sa iba dyan, hindi ko alam, di ba? Kasi ang akin naman doon, sa side ng mga professors, instructors, teachers, they shouldn't be offended. They should just take it in a parang constructive criticism dapat. Ganun yung tanggap nila. Kasi if ma-offend sila, di ba? Kasi professional. Dapat mutual eh. Give and take dapat sa student tsaka sa professor. That's right. Especially when I was in Gordon College. Yung mga GC, for short. Honest OT. Okay. Honest OT. Yung nandoon ako, yung mga tao doon, parang takot yung mga students doon to speak out to their teachers. I'm the only one who always had smart shaming. Like, parang takot sila mag-ask ng questions if you don't know the answer, then ask questions, di ba? Pero ako, kung hindi ko alam, talagang na-raise ko yung hands ko para maintindihan ko yung subjects, maintindihan ko yung gagawin. That's actually a sign of a smart person. Person that always asks. Like, always ask. That's why I always ask. When I always ask back there in Gordon College, like any other teachers, even yung teacher na kunyari, Sir D, hindi ako papakialaman kasi I always ask questions on what to do. Diba? Kaya yun ang magandang sana gawin ng mga in our generation of students na keep asking questions if you don't know what to do. Diba? Don't be afraid of smart shaming. Kaya never be afraid of asking questions. Siguro in my experience, dati takot na rin ako magtanong eh. Siyempre, ako may labes na ako bida. Yung mga ganun. Ayun yung problema pa akin. Eto naman sa akin, nagkaroon ako ng mga ganun problema, pero sa sarili ko, it won't benefit you, it will benefit me. So, why the fuck?
like, why do I have to take, you know, When you all- care so much, diba? why Pero do I care? sa dyan, sa mga na smart shame dyan, Mm. it will come to a point, para sa akin, came to a point na you won't give a fuck anymore talaga. Mm. So what? Gagawin ka Oh, talaga. So what? Yeah. I wanna know the answer, di ba? Oh. Minsan ka man yung teacher doon, sinabi na yung gagawin. Tapos ako, tulala, hindi ko kasi naintindihan kasi Tagalog. Excuse me, what we're going to do? Tatawa na lang yung teacher, tapos lalapit sa akin, tapos doon na lang sa akin nagsasabihin. Yeah, Parang ako yung special student doon. Kasi Gordon College puro Tagalog. Ito teacher ba ito? That's- Ba ito? Wag na. Pero yung, di ba, yung Let's say his or her career. So, yung, di ba, yung nagtatanong ako, sabi ko, okay, I get it, thank you. Tapos yung araw-araw ganun din, every subject sa my teachers, ganun talaga. Kasi doon ako natuto mag-Tagalog, sabi ko sa teacher ko, hey, you're welcome to speak Tagalog. So I can understand and I can develop my way of speaking to that language, di ba? So, yun, sobrang improvement to my process. Yun, doon ako natuto kumapa ng mga words na mga jokes, Medyo familiar sa'yo. yung mga mura, gano'n. Yeah. Actually, I have this classmate way back in high school. That's why, kaya nga yung pumunta ako sa Lyceum, man. Talagang open ako kasi, marami akong mga aning dito. Sasamahanin din siya sa mga tao doon. So, I also have a classmate way back high school. Just to add, na parang pure Korean talaga. You know what are the first words na tinuro namin sa kanya? Yung mga swear words talaga. Swear words. Kasi din yung tinuro niya sa amin eh. Kasi parang defense mechanism na parang, kunyari, meron ng Koreano, pinagmumura ka na pala, di mo lang, pinagmumura ka na pala. Ganun din yung naisip namin para sa kanya, kasi Koreano siya. Diba, tinuro namin sa kanya yung mga swear words in Filipino na parang, bro, baka di mo alam, minumura ka na pala ng mga Pinoy. Diba, just to give you a heads up. Pero pag ako nag-explain ng ganyan, kasi sa atin, yung mura natin, yung tangina, puta, parang for sa US, sa parang yun yung fuck. O kaya damn. Like, Shit, damn. o kaya diba, Darn it. kunyari, happy na po, tangina, galit, tangina, malungkot. O, diba? May iba Yung yung communication ko surprise. kasi, maraming parameters, factors ng communication. It's how, it's the word itself and how you say Use the it. word, how you use it. Exactly. So, my final analysis of between the education back in US, dito sa Pilipinas, education is still education, so enjoy it while you're in education. Okay. How about, so, done with that, how about work? Work. You've tried working in the States, pero yes, I did. not here in the Philippines. Pero just base your answer sa parents mo. Yung nag-work ako sa States, my first job when I was 16, I used to work at Busch Gardens. It's a amusement park. Yung nag-work ako doon, You work as? yung oras doon is like, a day salary dito. Yung doon, an hour lang. So, talagang nasisipagan ako mag-work kasi pera habol eh. So, malaki talaga. Yung nag-work ka na for about, starting from 16, 17, 18, 19. Oh yeah, 19. I worked there for 4 years. Parang every year, tinatamad ako mag-work kasi nawawala na yung point and motivation. Ba't ako nag-work kung ganito lang. Tapos yung pagdating ko dito sa Pilipinas, yung work, doon, I'm woke. Like, I'm woke. W-O-K-E, woke. Nagising ako, nasabi ko, wow, bilib talaga ako sa mga Filipino construction workers na nagbabanat ng buto For 8 hours straight. for 8 hours or more. straight, and then they only get paid 500 peso a day and Or less. or less. And then that a day of salary is an hour salary doon sa States. Kaya I'm regretting something that sana nagbanat ako ng buto dito sa States para malaki ang ipon ko kasi hindi ko napansin na wow, in the Philippines is hard. Tapos Actually, a friend of mine used to work back in the States as a cook. Not even a head chef, not even a head cook, just a cook, just a cook. Bro, pag uwi niya dito, nakapunta siyang kotse. That's how, alam mo yun, So, doon papasok yung ang pagkamali ko, yung pumunta ako sa Pilipinas, everything is so cheap.
na naubos ang pera ko kasi sa pagkakaisip ko na I won't you know run out of money. the way my mindset was, oh wow, it's cheap or I'll buy it, ganun lang kasi 100 peso, that's a lot for you guys. For me, that's only $2. So ito at the time yung pumunta ako dito sa Pilipinas sa downtown ako, SM. Nauuhaw ako, tapos sabi ko, wala ko alam kasi mag-isa ko lang nun. Pauwi na rin ako sa bahay. Nauuhaw ako, meron akong nakitang palamigan na buko juice. 5 pesos lang. 5 pesos. Man, akala ko pagkaintindi, sabi niya, 5 pesos only. Ako naman, 5 pesos, wala akong change. So I'm like, here's a 500. Tapos yun lang, binigay ko na yung 500. 500 buko gift to. Bro, agad yung buko vendor. Yung sinabi ko sa GF ko yun, yung nagkilala na tapos sinabi ko yung mga funny moments ko. Good guys yun. Sabi niya, putang ina mo. Makakamura naman talaga, bro. Ang bongga mo ah. Bukas pa yun, di ba? Ang bongga mo. Buong na araw niya, pwede na siya umuwi. Shout out kay Buko Vendor, bigyan ng 500 pesos. Sabi ng girlfriend ko, oh, ang bongga. Ako nga hindi mo kaya bigyan ng 500. Sabi ko, oy. Kasi ngayon I get used to like, you know, the money exchange here in the Philippines na ngayon, parang habang dito na ako sa Pilipinas, parang nagiging kuripot ako. Nagtitipid ako. Sabi ko, ay, 500. Ay, maraming pera yun. Ay, kapag pumunta akong karinderya man, no? Magkano yung karinderya nyo? 50 pesos. Sabi ko, yes. Pupunta ako ng fast food. Ay, ayoko. 100 pesos, 200 pesos. Pero nung nasa States ka, pero nung nasa States common yun. Pero nasa States ka, fast food is the cheap food. Oo, naubos ang pera ko man, sayang. Sa atin dito, common siguro yun sa mga hindi na lumaki dito or matagal dito. Kasi mga pinsan ko, sabi niya, sudaw pa tayo street foods. Kasi kumakay sa Canada, kumakay sa Texas, kumakay sa dito. Nagulat sila, hindi ko pera, just give me 50 pesos. Tapos hindi na maubos, alam mo yung tusok-tusok na yun? Gano'n nakarami yun eh. 50 pesos, di ba? Oo, dami na nun. Wala siya, so cheap! Oh yeah, shoutout pala dyan sa mga friends ko mga nalibre dyan. Dito, man, sobrang tuwa nila man yung nag-street food kami ha. Sabi ko, what do you guys want? Sabi niya, hindi ako bahala. Yung binili nila, sabi, bento lang yan. Sabi ko, no, just get more. Tapos yung doon sa street food na gastos ko yata mga 400 peso. Oo, 400 peso, pero solid kami ng mga tropa. Busog na busog na. Busog na busog. Sobra-sobra pa yun. Meron pa nga isang man na hilo tapos sumukay. Sobra sa street food. Sobrang nyo. Busog. Shout out kung sino ka man na nagsuka. Sana hindi tinanong pa sa Saby dahil nilibre kayo. Sana. Isipin mo na lang, pinantore kasama natin, nagtotore to. Oo. Paano pa kaya kung kayo naging tropa ko no? Di ba pre, minsan dumala ako sa 1751. Sa Somerville. Sa Somerville? Oo, sa beach sa ibaba. Ay, oo. Shout out 1751. Ay, nako, sabihin ko sa'yo. Sabi mga man. Nako, patay-patay tayo dun, Ben, no? Siguro, sa isang oras makakalimang tore tayo. Mabibigla ko na pare. Kung yung ganong galante state pa ng Saby, muna man. natin. Naku pre, sabihin Yung bagong uwi sa Pinas ayaw ko na. sa amin. Paano pa kayo kung bago akong uuwi dito, no? Kaya na yung studio na. Ang yabang-yabang. Ano lang. Hindi na based on experience also. Kasi parang, we also have a family friend na former student ni Mommy na every now and then, umuwi dito galing States din. Dito siya pinanganak and lumaki sa Pinas. Nag-migrate siya after high school. Kapag umuwi siya dito, dinadala namin sa mga steakhouse. Siyempre yung mga steakhouse dito sa atin medyo, yun nga. Cheap. Cheap Compared sa States, di ba? Man, kung inisip ko lang yun, no? May camera na ako, meron na rin akong PC sa ano. Baka naman tier 1. Darating dahil dyan. So, yun nga, going back, iba. Kumpara sa parang ang steakhouse dito sa atin sobrang expensive for a commoner, Commoner, yes. Pero nung tinanong namin siya, nung nagbayad siya ng bill, so parang, yun, kamusta yung bill? Is it expensive? Kung US, ang basis mo, parang US currency. State of living sa States. Kaya nga, man, normal lang sa kanila yung ganong kain. ganong presyo ng yung babayaran. sa States kasi man, $20 hindi na mahalaga yun, parang $1 na lang yun.
Dito man, 1,000. Ang laki ng halaga yun. Napakalaki talaga dito. Bro. Laki na nun. Yung Siguro 1,000 sa- na naman bibili. Nung bata tayo, big deal na yung 20. Big deal na kamo yung 5 piso. Big deal ni 5 Ah. piso. Oo. Yung 20 na parang, oh fuck, may 20 ako, may 20 baon ako, ako. tuwa ka na. Pero ngayon, sa akin. ngayon, siguro parang yun na yung 100 na yun eh. Yun na yung nakikita ko sa mga bata ngayon, parang, ay, Kasi dati Yung pamasahe 100 ko sakto nun, na ano eh, 5 pesos, umabot pa ako 5 pesos yung grade 1 ako. oh pre, ano lang yung pamasahe? Naabot ako pa rin ng 5 pesos. 450 ba yan? 5 pesos yung pamasahe pag estudyante, di ba? Oo. Tapos yung pagkain. Hanggang ngayon mura. pa naman man, 5 peso pa lang sa mga elementary students. Doon sa Mabayuan, kapag sa mga... Oh bro, 5 peso pag may mga nakakasabay ako, yun yan, pag sinasakay ng mga red na jeep. Oo. Mga kasi Yung syempre, mga mga tao, tao, uting. ito, 5 peso lang sila, oo. Di naman sasakop na parang pang dalawang tao. Man, natatanda ko yung nag-i-school ako dito noon man, dyan pa ako nag-i-school sa GH1, di ba? Oo. Yung elementary doon, nandun ako ng hanggang ano yata, grade 4. Nandun ako kapag wala akong pamasahe, wala, nagwa 1, 2, 3 ako. Oo, solid pre, kasi bata pa ako. Gawaing bata, naman. Hindi kasi sabihin nila, pag may mga mabait na mga sinatsuper na parang, Meron- kuya, pasakay, pangkas. So, meron time na ano, natakot ako kasi yung nagbabayad yung mga tao ko, wala akong balak magbayad na kasi kahit may pera ako, wala akong bayad, wala akong ano, bata pa ako nung Huwag kang parinig yung driver, no? Oo, yung narinig ko yung driver, ang deep ng voice, so sabi niya, ito po yung sukli. Yung meron yung nagkaparinig yung driver. Natakot ako Oo. na, nilabas ko yung pera ko. Ay, mga di pa nagbayad ng pamasahe. Eh, yun ang nakatakot eh. Oo. Yung mga hindi pa bayad dyan. Tapos titingin, siyempre di ba sa mga Ay, may ano, yung mirror. may mirror, titingin ka doon. Nakatingin nata sa akin to. Bayad ka ako. Doon ako nagbayad, sabi niya, "Ay, bayad na nga ako." Siguro ako, sa akin hindi pa ako nag 1, 2, 3 intentionally. Yung ano, Ako, Sa Manila I'm siguro. going to be honest. Oo, I'm going to be honest. May mga panahon na rin talaga. Sa Manila. Parang, bakit? Pagdating na to. Pero, Wala akong pero pera. may a lot of times din talaga. Nakakalimutan mo lang talaga Oo. kung talaga magbayad. Pero madalas intentional. lalo na ako nakwenta mo yung budget mo. Oh, parang, Ano? Shit, rin to eh. Isang stick na rin. Ito, may sinabi sa akin si mama ko, kapag meron kang kaibigan tapos nanghihingi ng pera, huwag mo sabihin wala kang pera, sabihin mo wala kang extra. Kasi kapag sinabi mo wala kang pera, mangyayari talagang mawawalan ka ng pera. Sabihin mo lang wala kang extra, kasi mawawala lahat yung blessing sa'yo kapag sinabi wala kang pera eh. Ngayon, sabi ko kay, oo nga pala kasi palagi ko sinasabi walang pera dati eh. Wala akong pera, yung pala, nawalan na ako talaga ng pera. Oo. Ngayon, Totoo alam yung niyo mga na- sabi na dapat mahilig din tayo sa mga kasabihan ng matatanda eh. Oo. Oo. Sabi ko, okay, There's wisdom. magandang wisdom yun. Psychological. Okay. Kahit sabi mong placebo. Ano ba yung or tagal what. ng pahalangain? Ha? Ano ba yun? Pahalagahan. Pahalagahan, oo. Give importance. Parang. Hmm. Anyways, so much for that. Parang gumanda yung after break natin. Ito yung ano. Diba? Oh, sorry. Shall we move on to our favorite segment? Tito Talks! Sa favorite segment! Matagal-tagal to, mga 2 hours pa. Oo. Talagang pinaspasan po namin talaga lahat Aras Tito Talks! Tito Talks. para sa Tito Talks. So, yun. Where should we start? Ako ano, dahil bago si Saby, top 3 drinks. Top 3 drinks dito sa Pilipinas. Kahit saan. Kahit Or saan. yourself, Bro. Or yourself. Top 3, top 5. Paborito Kung mo. hindi mo po sa tatlo, go ahead, top 5. Yung mga iba dyan, yung mga taga-Pilipinas, huwag mo offense sa akin kasi... Ako eh, di ba nakaraan? Sabi ko na offense. No offense sa Kanya-kanya tayo na yung iniinom. unang favorite drinks ko, yung Sky Vodka. Ewan ko alam yun. And Search then, nga natin. next, Ano Hindi pa? namin Sky alam. Vodka. Sky Vodka. Sky? Vodka. Vodka. Dragon fruit flavor. Ooh. Solid. Tingnan natin. Uy, ka. Price. Sky Vodka. Ito nga. Magkano Ah, yung yung price price ko niya? na bottle. I think Oo. I've tried this before. Ayan. Tapos yung secondly favorite ko is the Fireball. Fireball, yung may cinnamon. Ah, Bro, tingnan ka na Fireball. yung sarap yan. And then, the third one, sa States to, yung mga favorite ko. Bakit? Ba't yung Sky yung number? Sky Vodka. Ah. Kasi yung Sky Vodka ang number 1 dahil Kasi- Ako dito, not to cut you off, bro. Additional question, follow-up question lang din doon. Oo. Any memorable moment kung Ay, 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 favorite ay. drink mo? Yan na. Tinatabing ni Cha. Kasi for sure meron yan. For sure meron yan. Favorite drink. Sky Vodka memorable. Hindi, wala yata eh. Ano lang nagustuhan ko lang Talagang kasi masarap. kasi
ano yun ang pala binibili ng tropa ko eh. Kasi may peking ID siya, tapos yun, ID. yun ang pinabibili niya. Kasi Tulad dito, no? ayun ang affordable kasi yun at the time nandun ako eh. Wow, Yun bro, ang dito, inom ko. hindi mo kailangan ng fake ID dito. 16, oh. Kailangan lang malakas loob mo. Oo. Kailangan lang malakas loob. Di ba man, yun, nakabili na. Secondly, yung ano ba yung fireball? Dahil yung fireball, kasi kapag pumapasok ako sa school man, nagsashot ako ng fireball. Ang sarap kasi. Sarap. Oo. Hindi ko Yeah, talaga may cinnamon. especially man, Ako, di ko talaga. especially Ang pagkaano niya kasi, ang cinnamon lang niya, aftertaste. Pero yung pag masarap unang yung kahit inom walang mo, chaser. ang tamis, pre. masarap yung kahit walang chaser. Hindi naman Ano siya? masarap, Ano siya? tamis. Ano yung fireball? Anong klaseng alak? Is it rum? Whiskey yata o rum? Cinnamon Not sure. whiskey. Cinnamon whiskey. Cinnamon whiskey. And thirdly, ito yung mas top 1 ko ata. Ano ba talaga? Pick up your mind. Ito yung top 1 ko. Ito na yung top 1 ko. Jim Beam Apple. Ah, Jim Jim Beam. Beam. Jim Beam. Alam nyo ba bakit Jim Beam? Ito Bakit? yung naalala ko, nasa college party ako ng men. Pinainom ako ng tropa ko ng Jim Beam. May video pa nga ako nun eh. Gusto nyo makita. Ito ah. Kala nga, kala nga. Na-narrate na lang namin para sa For the inyo. viewers. Hindi lang. Hindi, sa amin lang to. Oh. Ito ako. Chug, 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 chug. Damn! Ay, namin ako. Walang chaser mo eh. Solid pare. Ano mo? Ganda pa rin yung cowboy music. Ayun o, nasa label siya. Pababa. Man, ito ang naalala ko. Mga viewers dyan ha, drink responsibility. Drink responsibility. Hindi, drink responsibly. responsibly. Yun. Alam mo, nawawala na yung English ko eh. Nalasing ka ka pa yan mo lang. Hindi, ito na. Yung most memorable moments ko doon. Di ba, ininom ko yun. Wala na ako naalala pagkatapos. Pagising ko man, nasa bubong ako ng college dorm. Nawawala yung isang sapatos kong Air Force One. Napagtripan ka Nabibili ko. pare. Hindi, nawawala. Suot ko yung isa, tapos naka-medyas ako, nawawala yung ano, tapos nakaubad ako. Tapos yung naka-pants naman ako, yung pagising ko, hilong-hilo ako, nasa ano, pagising ko. Bubong. Nasa bubong ako, sabi ko, paano ako bumaba dito? Buti yung pako na sa akin. At Ano? paano ka nakapunta doon? Paano ka napunta? Hindi ko alaman eh. Pinagtripan ka. Hindi ako Hindi bro, pinagtripan man. feeling ko parang, I was blackout. feeling ko parang trip sila doon. Tapos naiwan na lang siya doon. Parang yung sa ano, sa hangover. Bro. Yung tinanong ko, yung mga naaalala, wala din maalala yung iba, pero yung tinanong ko, yung best friend ko si Owen, Over the years. sabi ko, Owen, shout out to Owen. Yeah. I asked him, bro, how the fuck did I get up to the roof and waking up there with one shoes? Where's my other shoe? Sabi niya, oh man, you can't believe, man. You were trying to take a girl up there on the doon sa ano, para kausapin mo, tapos yun, nakatulog ka daw. Para kausapin mo. May pag-usap sa bubong mo. Para romantic daw. Sabi ko, oh, yun ba yung nangyari? Wala akong maalala ng kinausap na Tito doon. Tox ka. Pero man, sabi niya, oo nga, may babae. Sabi ko, wala nga man, wala akong maalala. Tapos yung, ano nga pala, wala talaga akong na ano. Umakit lang ako doon sa bubong daw ng trip-trip ko, mag-isa. Tapos yun, umiinom ako, tapos yun, nakatulog daw ako. Pagising ko, nagising na ako ng after lunch. Jim Beam to, no? Oh, Jim Beam. Jim Baka Beam. yung sapatos mo pre, dala ng babae. Hindi, wala nga babae man eh, pero pinagtitipan ako na eh, Owen eh. diba? Oo, mabait ako man kapag umiinom ako, tol. Tutulog lang. Natulog na sa bubong. That's the top 3 It was important drinks. fourth story, nakakatakot. Tapos doon Fourth sa story. pinakataas ka Yun na mismo. nga, paano siya nakakit doon? Yun nga eh. Ganito Feeling to. ko may bintana. Hindi para sa ano lang. Kasi ganito, bubong ba mismo ganito bro? yun. Kasi Oo, bubong bubong. talaga. Paano yung bubong niya? A-type or parang flat? Parang slanted a little bit. Oh, ano? Kakatakot pre. Ganito ang nangyari daw, sabi sa akin ni Owen. Pinabayaan lang daw niya ako kasi gago yun eh. Yung makita ko doon. Sabi niya naalala daw niya yung sinabi ko. Ito ang sabi ko daw. Hey bro, I wanna go up to the roof. I wanna have some fresh air. Fuck going out the front door. I don't wanna be there. I wanna be on the top of the world. Ganun daw ako. Sabi niya, alright. Sinamahan niya ako. Lasing din siya man. Bumaba daw siya. Tapos nakalimutan daw niya ako. Yun, doon ako nakatulog. Feeling ko, Owen just made sure na hindi ka mahuhulog sa Oo, bubong. yun nga. Tapos nung nakita niya na parang, you live. Okay na. Exactly. Exactly. Buhay to. Okay na to. Okay lang. Okay na, Man, okay na. yung pagising ko, hilong-hilo ako.
Yung sunburn yun, no? Bro, pala. Hindi. Alam pala, bro. Hindi, man. Purong bourbon. Bro, kasi yung Jim Beam pre, yung feeling nun sobrang init na init. Init. Na parang Bourbon nakaka-coat ka ng parang ka naka-coat ng jacket na talagang warm na parang meron yumayakap sa'yo na bibe. Yeah. Sobrang sarap, parang husky yung kayakap mo, di ba? Sarap ng tulog ko, wala akong shirt na, wala akong t-shirt nun. Mga panahon na to, ano yung weather doon? Malamig. Malamig. Yung malamig yung man, yung pagising ko, sinisipon ako. Nakakapal, Pero, man, buti nga lang yung bubong mainit na nun kasi yung araw. So, pero malamig pa rin yung pagising ko. Naligo agad ako, nakita ko yung likod ko man, pink. Doon sa sunburn, naluto ako. Sabi ko, man, best memorable ever. Hindi ko maintindihan paano ako nakakit doon. Basta na lang. Side up ka, ano? Best or worst? Jim Beam, pre. Best or worst or best worst? Parang both. Best Worst. Kasi first time nangyari sa akin. Best drink, worst experience. Worst experience naman na tayo. So, worst? Sige, worst. Worst experience yung... Ano yung inom mo dyan? Iba to eh. Beer? Captain Morgan. Captain Morgan? Captain Morgan. Man, anong nangyari doon sa Captain Morgan? Di ba? Ganito kalaking Captain Morgan. No? Ako, tinungga ko yung kalahati nun. Tinungga ko yung kalahati nun. Let's get it! Yeah! Bagay ka sa amin. bro. Man, yung tinungga ko yung man. Come drink with us. Hindi ako, pre, never ako nagsuka man ha. Ever. Yung uminom ako. Never na nagsuka. Never ako nagsuka. Say. Man, ito yung nangyari, yung ininom ko yung man. Yung Yung ako, yung naglalakad ako. Wala akong mga kasama ko yung trabaho. Nag-ano sila kasi pupunta kami ng party. Ako naka-warm up na eh. Nag-warm up kayo? Oo. Nainom ko na lahat. Sabi ko, I don't want anymore. I just wanna go party. Ganun, di ba? Naglalakad-lakad kami. Ako naman, tagistod ako, gumanon ako. Tapos hindi na ako makatayo. Tapos sabi ng mga tropa ko, dinragdal nila ako sa kotse. Yung pagising ko sa kotse, mga 3 AM na yun. Sabi ko, oh shit, where's the party? Yung mga tulog party. Nag-pass ka. Na-miss mo yung party! Na-miss ko yung party. Yun ang worst. That's a bad experience. Ayun, sobrang excited ka, di ba? Ay, mag-warm up ka. Tapos, Pagising mo tapos yung pagka-warm up mo na sayang, hindi ka nakapaglaro. Bro, kaya may pre-game talaga tayo. Pre-game. Kasi party starts at 12. Dito naman sa Pilipinas, man, yung championship party namin. Pinatongga ako ng kasi 'di ba papasok ka doon sa swimming pool. Yung mga bote na papasok mo dapat bayaran mo itaas lalagay nila sa 2 liter na Sprite. Dinala namin gin. So nasa yung gin na yun. Puno na yung pre, nakailang bote yata yung gantong kaliit tapos doon sa kasi mga 3 to 4 bottles siguro. Man, tinungga ko yun. Tinungga ko yung kalahati nun. Grabe. Tungga pala ito. Bro, anong nangyari Alam mo ba't nararamdaman ko sasabi siya sa atin? Feeling ko na grabe rin yung nabuild na tolerance ito sa inuman sa States eh. Crazy mga inuman. Kasi kung tayo Manileño, ito Amerikano. Yung tolerance ko ngayon mamahina naman. Sinasabi ko sa inyo dito sa Pilipinas kasi bihira na lang akong umiinom eh. Sabagay. Yung isang gym beam na ganun sa akin, wala lang yun eh. Wala pang chaser yun. Kahit ako kasi, ako na nasa Manila bro, alam mo yung it gets crazy talaga kasi crazy. Iba talaga. No regard, no disregard talaga for your own safety. Safety. Kasi walang nakatingin sa'yo. Para sa amin dalawa kasi wala kaming parental supervision. We're on our own. We're on our own. Full on freedom. Diba? Kaya nasobrahan sa freedom. Uwi na kayo. Pinabihan ng freedom. Yung ininom ko yung gin na yun, grabe, kumulo yung chan ko nun eh. Parang magsusuka na ako nun, pero never ako nagsuka talaga. Talagang pinili ko. Tinulo ko na lang. There's a reason saving kung bakit naliliyaban yun. Diba, ang gin, pag nilight up mo yung ginagawa nilang mix, diba naliliya? Yung pagpunta ko dito, yung nakipag-inuman ako sa mga tropa. Excuse me Yung nakipag-inuman ako sa mga tropa, nakita ko sinisindi nila yung sabi ko, wow, bartender na yung... Anyways. Ako pa rin tipla ko yun, sabi ko, in my mind, sabi ko, yung inaabo yun. Sayang lang din yung... alcohol. Sayang din yung lasing, yung amats. Kasi, di ba, pagka-inom. Tapos yung ininom ko na yung pre, biglang nagiging honest na ako kasi straightforward pa naman ako ng tao. Pero nagugustuhan ako trabaho kasi wala silang nakilalang tao ng sobrang straightforward to the point.
Sabi ko, sino ba nagtimpla nito? Ba't mo sinindihan niya? That's bad omen. Sabi ko, bad omen. Kasi, di ba, Oo. why would you drink? Is to get drunk. Oh, yeah. Yun ang sinabi ko. Look man, you supposed to drink and get drunk. Why do you have to light them up? Sabi niya, tangina mo, wag mo ko Englishin. Uwi ka na nga. Sabi ko naman, nah, just kidding. Joke lang. Joke lang. Pinauwi. Okay, so those are your top 3 favorite imported drinks. How about Tsaka may runner-up pa, may isa. Tsaka may runner-up. Gin. Gin. How about imported beers? If ever you try Beers. Sa States o sa Pilipinas? Sa States muna. Sa States, Ano na lang, all-time favorite beers. Red Horse. Imported or Red local? Horse. Red Horse. Red No. Horse. Bakit? Kahit yung mga pinsan ko nga. Kasi, man, Red Horse, wala kang mahanap na beer na ganun sa States na, kasi kapag sa States bumili ka ng Budweiser or Bud Light, you have to drink consistently To get drunk. to get drunk. Like, you have to get about... Bro, kasi ang beer sa kanila parang beverage na sa akin, talaga na... Sa akin kasi man, to get drunk over Bud Light or Budweiser, I have to get like about 5 beers of can. Parang sa Big maano. Life. Parang sa Big Light lang. Ngayon dito man, Horse. dito Bro, sa Pilipinas parang man, I love Red Horse. Sarap ng tama. Yeah. Dito, tama. Red Horse, baka naman. Red Horse naman. Sponsoran mo kami. Kasi bro, ang cousins ko, Ganun din, diba? From Japan, Red Horse. Ang uncle ko, yung wife nung auntie ko. Kasi man, isang beer man. Bro, hindi pagkagising na pagkagising, tama. isang bote ng Pilsen. Wala pang kahit ano, breakfast, walang kahit ano. Beer na kaagad. Pagana. Pampagana lang. Parang normal na beverage, parang tsaka lang sa kanya. Hmm. Parang ganun. Pilsen yun bro kahit pa paano may Oh, tama yun ka. na, bili ka na Red Horse. Pero all-time favorite naman talaga Red Horse, you know? All-time favorite ko talaga Red Horse is beer. For beer enthusiasts, may distinct sweetness daw talaga yung Red Horse. Namis daw talaga. Masarap yung Red Horse talaga compare sa Budweiser or Bud Light. My own opinion. Talaga, ang sarap. Kasi yung tama mo, mabilis. Kasi na-serve yung purpose na you drink to get to that buzz, right? Gusto Okay, ko so yung ano buzz. naman? Top 3 local drinks. Be it Local hard or drink? beer. Ulitin mo nga? Top 3 na local drinks. Dito? Be it hard drink or Pinoy. or Ang beer. Pinoy. Kung ano yung level niya? Hindi, kung anong Pinoy, yung Ano yung trip mo, bro? tatlong... Yung trip na beer na... Hindi, kahit ano. Kahit Hard ano, or Kahit hard beer. or beer. Beer, pareho lang. Red Horse pa din. Red Horse. Kung pa hard, din. local na hard. Kung local na hard, gin. Patikimin natin ng lambanog. Man, narinig ko yung lambanog. Sabi daw nila, tapang na at masarap. Na-try nyo na moonshine. Moonshine. Parang yung lambanog is Parang like lambanog din. Lambanog, Pero parang Filipino version. yung moonshine na yung pre, grabe dong sa States pre. Pure Illegal, illegal yun pre. Yung moonshine. Kasi sumasabog yun eh. May metin doon. Hindi ko alam. Dito naman may i-fact check methanol mo nga, to eh. moonshine, Moonshine. bakit illegal? Feeling ko yun, Fact kasi check nga mo. may... Metal ba yun? And then ano, May methanol siya. Ayun, alcohol pa. moonshine, tingnan ka natin. Bakit siya illegal? 150 proof. Oo. 150 proof. Oh, Bro. Na-try ko yan pre. Ito lang just to give the viewers an insight. Ano yung mga iniinom natin na... Ang Ginebra San Miguel yata, ano lang eh. 30. Wala. Hindi naman. Feeling ko mga... San Mig Gin. Overall man, yung Pilipinas, ang tataas ng alcohol percent nila kaysa sa States. Tapos sa totoo lang, Philippine pinapasok. pride. Philippine Ako number bro, one. kung unless hard drinker yung galing ng tate, doon pa lang ako medyo may intimidate. Pero kunyari, sabihin niya, strong drinker siya, pero beer naman pala. Yung sa atin, yung Ginebra San Miguel, yung proof niya 80 lang. See? Tapos So, yung almost- moonshine, 150. Almost twice, bro, at minimum pa yun Kaya nga illegal. Extremely high alcohol content at minimum 150 proof. Yeah. Yeah. Pero masarap yung mga During the prohibition, moonshine could be as weak as 63 proof and as strong as 190 proof. So depende rin sa timpla, no? Oo. Imagine mo yung lasa nun bro, 100. Doon pala sa Alcohol. 150. Lasang blade.
Nasa Banayad Whiskey. Banayad Whiskey. Banayad Whiskey. Pero ang sarap ng tama yun. Pero nga lang mahirap hanapin yung sa station. Siguro, Mahanap mo lang yun kapag pumunta ka, manonood ka ng football games. Manonood ka ng mga professional football games, yung mga Your random yung people mga na merong yung mga moonshine, gate, ganun. yung mga open gate nila, ganun, gate grills. tingin ko ganun. maganda yung moonshine kung mag-ano ka, for cheap, magpa-party ka. Oo. Tapos gagawin mo yun. cocktail. Oo, yun nga. Gawin mo siya Ganun. jungle juice, no? Oo. Namiss ko tuloy gumawa ng jungle juice. Ang pahit ng jungle juice mo. Oo. Oy, hindi, men! Sabi ko kasi, yun ang ano nun, ito, shout out everyone. Sabi ko, bili silang fresh fruits. Ang binili nila canned fruits. Hindi talaga gagana sa ano yun. Oh, yung mga dalata yung binili. Oo, hindi talaga. Kasi yung Mga Del chop-chop Monte. pa. Oo. At saka ang nakita kong, wala pa ako nun, di ba nasa bar pa kami na ata ng mga ibang custom. Sa ano, Ano Christmas yun? party. Oo, si Sparby pa. Pagdating ko doon, pinanood ko yung video. Ang mali rin din bro, nang gigil sila na lahat. Buhos, oo. Lahat mag-ano. buhos. Dapat kasi magkagaya ako, sabay-sabay. dapat yung binigay ko lang, di ba, may ano, hindi, binuhos na namin lahat. Bilang may sumunod pa, nakijoin. Kanya-kanya kuha ka eh. Oo, Kanya-kanya. mali yun. Mali yun. Ay, na-ratio ko na yun, na perfect ko Nawala na. yung timpla Di eh. ba kasi yung mga nakibuhos naman pala na yun, hindi naman pala Oo. iinumin yun, di ba? Yun yung mga, yun, tawag, chupol. Kasi, di ka iinom, tapos ano yun, para malasing kami. Di ba? Hindi, for the sake of IG, di ba lahat sila tamang habang buhos? Oo. Makiano lang, para masama lang sa video, ganun. Bruh. Doon ako na bad trip eh. Pero buti na lang ano. Ay, talig mo ka, di ako nag-enjoy bro. Ang dami ko na tinimplang jungle. Pero no offend kasi mga tropa natin yung mga yun eh. Oo, Oo, lang ko no no offense. pero... Pero huwag nang ganun, men. tumal niya, hindi tuloy masarap yung Kaya, bahaya. Oo. Tapos ako pa yung nasisi dito mo. Inunom mo pa rin eh. Ayun. Wala, paano mo sila pipigilan bro? Lahat nakalagay na Oo. sa container, bukas na, di ba? Nakinig na lang sila sa akin nung huli na. Hmm. Tama na yun. Sila rin, nasisindak na sa nilalagay nila ng alcohol Oo. eh. Kasi imagine mo, sabi mo yung naglagay ng juice at water dun, mga 1/3 nun. Oo. Oo. Tapos napuno yung container bro. The rest of the way, puro alak na lang. Grabe. Kasi sabi ko, niratio ko na yun eh. Tinansya ko na. Ay, ito siya. Ginagano ko pa yun. Mm. Kasi nga parang kami to parang give yan inside Saby. Kami parang ginawang in charge nga din sa paggawa ng jungle Oo. juice. Right. So nag-usap na kami niya, Evan, ano yung mga Basta usually kulay puti. inahalo na alcohol? Basta Basta kulay kulay puti, bro. Kasi yun talaga usually ginagawa cocktail vodka, tequila, di ba? Gin vodka. Eh ang ginawa nila, kahit ano na lang na madampot nila, may brand, naglagay na Alfonso, kaya brandy nga yata, di ba? Oo. Naglagay sila. Hindi masaya yung nahalo yun, bro. Ay. Actually, yung Hennessy or Alfonso, para sa akin, should be drink neat lang. Yung ano lang, neat lang, wala siyang yelo, wala siyang ano. Ako ganun eh. Pero kasi sa atin siguro, sa atin lang yung may chaser minom ng brown na ano, na liquor, no? Ang masarap, ganun. Sa atin natin ako si Ram Cole eh. O sa ibang bansa, ewan ko. Hindi, sa ibang bansa, Ah. for sure. Dahil sa Na-adapt mga natin. sa Caribbean sa Pero nga, ilang ako boss. Sige bro. Go ahead, bro. So yun. Habang wala si Saby at pag-usapan ulit natin si Sai. Wala naman ako kasalanan. Yun yung akala mo. Hindi, joke lang. Hindi, ang lang. Ano? Hindi ako ito parang ano lang, failure lang natin. Ano yung mga ganap nyo this past week habang nag-a-under tayo for this next shoot? Pre, ako nag-iisip na ako na pwede natin i-content yung mga ano. Pwede natin pag-usapan ng mga topic. Yung marami. Ba't di mo chinat? Yung marami. Yung nga, pre. Kasi nag-iisipin mo rin kasi kung ano, kung papatok ba yun. Tsaka nag-iisip ako, di ba, nagsabi naman ako yung mga guests na ano, pwede Na prospects. yung ganun. Parang ano, naiisip ko kung kasama natin tong guest na to, ano yung mga pwede natin pag-usapan. Hindi nga naman, Masaya, hindi ko ganun. na masyadong kinulit to si Sai. Kasi alam ko, hindi niya mag-webinar siya. Mabibisi. Oo. Hindi makakapag-focus sa Ako webinar. naman, this week. Busy kasi ako ano eh. Viewers, alam nyo na. Ikaw. Comment down below kung sino yung tinutukoy namin. Onis Shout- Oti. Always OT. Ang pinakamamahal ko. Oh, crap! Oh. Teka lang, bro. Gumalog. Let me focus talaga. Gumalog no, inalam ni Ivan. So yun, bro. Onis OT, ang pinakamamahal ko. Onis OT. Ay, Diyos ko. Oops, shit. Okay. Onis OT. Kumalma ka ba? Di ko Kalma. Shout out kay Onis OT.
ikaw lang ang minamahal ko. You know? Sino ka man? Speaking of, Saby, is it okay that we talk about your love life? Sige. Di Ay! ba? Ayun tayo ba? Ako muna some questions ako. I'll go first. Hindi ako muna kasi may tanong ako. Bakit? Akin pa kayo, akin pa kayo. May tanong ako kanina eh. Sige. So yun nasa US ka. How did you live the single life? Oh, man. Ano? Given that you're in the United States, You were a bachelor on a very expressive people. liberated country. Liberated country. How did you live your single life, bro? No, bro, I'll rephrase your question. How did you stop your urge? How did I stop my urge? Man, for me, man, when I was living in the States, if I'm being honest, alright, I'm gonna go back as being old Sabe. AKA Playboy Saves is what they used to call me back in the States. Damn, fuck boy. Fuckboy Ayun yun na na. Pinas pare. Hindi. Dahil kasi sa States, man, wala kang makahanap ng babae na merong doon sa States, huwag kayo ma-offend, no offense. You won't find any woman over there that's in the right direction or right mind. They don't, like, majority there in the States, man, they all look for fun, good looking, exotic. They just wanna fuck. Yes, basically, That's about man. it. Just wanna fuck. Look, Filipino like us, Dati man. ayaw niya sa They like, akin. they like, you know, The skin. they like the skin, like the Yeah. golden skin. Yeah. They like black hair. No. They like a guy. They like the guy with the great smile. Ganun, But is it diba? true? This came from my cousins back in California, bro. Oo. Ang magagandang babae daw talaga sa States na parang as in head turners, as in sobrang common na mga blonde na magaganda. The ones that really stand out are the ones na darker shade. Latinas. Latinas, the black women. Yun daw, pag meron daw talaga magandang ganun, yun daw talaga nagsistand out. Is that true? Sabi. For me, man, what's standing out for me in the States when I used to live there? Any woman. You know. To be basic. What you like? Dark chocolate, white chocolate, or caramel? To be completely straight honest to that, man, wala akong pinipili talaga. Ideal Kasi- woman. Ideal Ideal woman. The ideal woman that I've been looking for when I was Physical in the- appearance wise. Oh, when I was living there in the States, man, of course, as a common guy, I used to live there before. I look for good looking, great mind, great personalities. BS! Alright, man, but yo, this is me, okay? Just joking. Pero just joking. kung if we're going like what's your type and stuff like that, alright. My type, I like girls with straight hairs, sexy, Wait, good wait. looking. What is sexy for you? Ano yung sexy or para ass? sa'yo? Man, both. Mm. Both. Pero majority I like the ass. Damn, you're Damn, let's man. go. You're Let's let's go. Ay, Tito Talks to. Tito Talks. Tito Talks. Usan mo rin yan. Ano tayo? Disclaimer. Disclaimer. Ito na yung portion na bawal ang bata. Tulog na ba mga bata? Pero man, but in the States, man, how I, managed to live a single life. Man, every week, man, different girls. Get to meet different girls. Just keeping yourself preoccupied. Just keep me occupied, that's all. But nothing serious, like nothing really, Long term, yeah. no long-term relationship. Like I never Just been in a fun. relationship. Kasi babalik Just tayo. for fun. Yeah. Like living in a bachelor, like the shit that you see on TV, television, like Tsaka So bachelor that's parties. real. Yeah, that's real, man. Like majority of my friends there, man, they're all fuckboys for real. Na-adapt ko din lang yun kasi nga man if you like girls, then maybe you should go for it because you're a guy. A guy has to Primal do what a guy. instinct. Diba? Yeah, man instinct. That was my instinct back then. But now, for me, like, napagod na ako. Ayoko na ng ganyan. Gusto ko makahanap ng tunay na babae na merong self-respect sa sarili niya, merong maturity, ganun. So nahanap Tsaka mo siya. feeling ko, Nahanap mo na ba? Oh, Saan mo siya nahanap? Ay, dyan lang sa tabi. Ayaw mo yung shoutout. Tsaka feeling ko mag-boil down dun sa, yun nga, ina-expect niya mayroon magmamigrate na naman sila. Diba? So parang... Doon yung mindset niya walang long term dito. Tanong, nahirapan ka ba hanapin siya? Ha? Nahirapan ka bang hanapin siya?
May ang malalim. When I was in the state, man, like, nahirapan ako kasi Excuse me. every day, man, I've been trying to look, like, you know, I'm trying to be in a relationship kasi nakikita ko yung mga kaibigan ko merong girlfriend, boyfriend. Sabi ko, nakakaingit, gusto ko maranasan yan. Pero wala eh. Wala sa akin man kasi I was just, you know, a person that's doing what I have to do. Di ba? Yun, So, hindi mo siya nakita talaga doon. Hindi ko Wala nakita talaga doon. doon. Wala siya talaga. Nakita niya na dito, men. Dito talaga yung dito niya talaga makikita. Dito talaga yung Sabi nga sa kanta nila Billy, di ba? Nothing in this world like a Filipina girl. Iba yung mga, hindi, sa natin, iba yung babae natin, men. Oo. Di ba? Kasi man, kaya nagustuhan ko yung girlfriend ko dito. Shout out for you if you're watching. Shoutout mo na yung both full Oo name. nga. Shoutout mo na siya. April Joy, Marceliana Silva. Ooh, Parang sa totoo lang sa Pilipinas, napaka-conservative ng mga babae natin. Kung compare mo, yung mga women ng Pilipinas at women ng Amerika. Ang women ng Pilipinas, they're hard to crack. Hard Kasi to crack. isipin mo, Isipin mo man, like, What did I miss? this is what you miss. Ang Pilipina dito man sa Pilipinas, they're hard to crack. You have to work for it, man. Yeah, for sure. You have to, you know, ligaw-ligaw. Ako man, hindi ako nanliligaw eh. First time ko nanligaw man dito sa Pilipinas, yun Kasi nahanap we're ko used siya. to parang, I was used no to, offense, pero being around easy girls. yes. To put it simple. Man, merong easy, merong hard doon. Competition din doon eh sa Yeah, I States. think so. I Pero think so. man, Pero sila, liberated sila kaya mahirap makakita ng liberated mga sila. conservative. ako wala akong, man, when I was in the States, man, I was a savage. Like, I don't give a fuck what you feel about me. Like, literally, man, you know, this girl thought that I was into her. Maganda siya. Yeah. Pero, wala. I didn't take it as serious. I just took it as, Because I just took it for fun, you know. Tapos yung next day, she was hitting me up. And I'm like, I don't like you anymore. Like, ganun Pero ako. dito nabago mo yun. Nabago ko yun. Nagbago akong tao mo yung pumunta ako dito. Like, Like, ko kasi bro na I was wrong. naging ano mo yun, naging defense mechanism yun. Because kasi if I... kung hindi mo gagawin yun, As- ikaw, sa'yo mangyayari yun eh. Parang ganun yeah, ako. exactly, man. Kasi when I was in the States, man, like, kung nangyari yun sa akin, wala akong makakausap eh. Kasi Mismo. yung mga friends ko doon, man, they're all for fun. You know, they just have good times and stuff. Kasi ganito din man, oh. Ang inuman doon sa States, man, dinadala nila sa saya, smoke, drink, party, para mapampalipas lang ng lungkot, yun, di ba? Pero hindi nila napapag-usapan na ano yung problema. Like, deep talks, wala. Dito sa Pilipinas man, nagkaroon ako ng ganun. Dito, doon ko na labas lahat yung mga mabibigat na sa chest. Ba yung inuman dito? Uso sa inuman dito, pre, dramahan eh. Oh, di ba? Uso dito, dramahan. Doon sa States walang drama, pre. Kaya kaya dito ako parang dito ako na lumaki yung mindset ko na okay. It's better to, you know, share what my thoughts are. Ganun. Parang ganun man. So, doon ko natutunan I get it. doon ko natutunan paano magbasa ng tao, doon ko natutunan ano yung napipil ng ibang tao. Di ba? Para paano mo sila masasabayan sa usapan. Dito kasi sa atin, pre, pinapahalagaan natin yung feelings ng mga tao eh. True that, true. Sa States, walang ganun. Yeah. Rarely doon sa States. Kasi na-prove ko to bro, nung umuwi rin yung cousins ko from Cali, Daly City, na parang may family reunion kami. Tapos, syempre may inuman, tapos kami parang most of us of the right age na. Tapos, yun nga, nagiinom yung mga tito, yung mga matatanda. And then sabi, one of my cousins, yung pinakamatanda sa kanila, Milamok. Yun nga, yung pinakamatanda sa kanila, brought out this Irish whiskey, Jameson. So sabi niya, let's do shots! Tapos parang ako, yung parents natin nandun lang. Tapos parang sila, they don't give a fuck. Tapos parang, okay lang yan. Ilan taon na ba? Sabi ko, 19 na po. O yeah, pwede na yan. Tapos parang, ang gusto ko pala sa mga relatives namin from Cavite, kung talagang of the right age ka na bro, talagang sila pa mismo yung mag-oopera na parang, gusto mo minom? Anong gusto mo inumin? Ang parents ko kasi parang medyo ano pa sila off pa sila sa vices eh. So parang ako, dad ko. Pero yung dad ko medyo open na about it. Sabi mo, ano gusto mo, puti o pula?
yung tanong nila na gano'n, only it means na parang, anong gusto mo, parang San Miguel or Pale Pilsen. So, puti o pula. Sabi ko, pula, kuya. So, parang, oh, Tito. So, parang yung tayo na lang, dad, pula daw. So, parang, sige, malaki na yan. So, parang, ang hindi niya alam, bro. Siyempre, nag-aaral na ako sa Manila. So, parang, di ba? Man, meron nga Love you, time. dad. So, parang, edi na nga, bro. Man, meron nga time na si Papa ko nagtatanong na, so who'd you meet last time, that last weekend? Sabi niya sa akin, ako naman ayoko sabihin kasi it was unnormal for me having a dad and son talk. Yeah. So sabi niya, no, you can tell me everything. Like you can tell me all your sex life on these different type of girls. So sabi ko, you sure? Like yeah, I won't tell mom, I promise. This is like bro talk. Sabi ko, sabi ko, nice. Yun yung healthy na foundation relationship. So when I had that kind of relationship with my dad, every time I come home from college parties, from other people's parties, I tell him all that type of stories na nangyari, ganun. Tawa lang siya. Me too. Tawa lang siya, man. That's like really a blissful to have a dad that's having a dad and son talk. Actually, ako naman. naging opposite sila ng personality when I grew up eh. When I was young, ang mahigpit dad ko, ang medyo somewhat mahigpit lang mom ko. Pero nung lumampas na ako ng 18, ang medyo lumawang na yung dad ko. Medyo nagigpit naman yung mom ko. Kasi parang ano yun eh, parang yung mama mo naging, siyempre, hindi nagbago yung ano niya, actually. Baby ka niya. Kasi parang baby ka anak niya. Tapos si dad mo, siyempre, you're the right of it. Make your own mistakes. Ganun lang. Parang ganun nangyari. Tapos yun, ganun, same with Saby na parang uuwi ako galing Gilabok. Alam mo? Galing sleepover sa tropa. Ang kagandaan naman kasi sa lately rin, ang kasama ko na lang sa mga hangout ko. Usually, mga high school friends ko na lang din. So, ang ginagawa namin, ang mag-pregame kami sa labas. Tapos pag talagang alam namin na parang, we wanna go all out. Tara, uwi na tayo Lamigi para if ever meron mag-pass out. Nasa bahay na tayo ng tropa. Ganyan na lang ang ginagawa namin. I-pregame kami sa labas, kami sa bar, sa club. Tapos pag medyo nabitin, tara tuloy natin kay Lamigi. Shoutout Miggy. It's parang one of my good friends way back in high school. Doon na kami sa kanila matutuloy. Doon na kami talagang kasi magkakwerbo, tapos magtitigila, mag-gin, kung ano man trip namin. Tapos doon na kami talaga mag-follow na parang kahit mag-pass out ka dyan, okay lang kasi nandito na naman sa bahay ng tropa mo. Yun, tapos parang kinabukasan pag-uwi ko, yun na, tanong na nila, mom and dad, kamusta? Hindi na nakauwi last night. Sabi ko, yung mga driver medyo nalasing sa ang lagi kong, hindi naman scapegoat, pero yun naman talaga yung dahilan na parang sabi nila dito tsaka ni tita para safe daw na kami matulog. Which is, yun naman, safe naman, yun naman talaga yung parang safe na gawin. Right. Tapos yun, makakwento lang nila kung sino yung mga kasama mo last night. Parang, the same people, high school friends ko, na ginawa nyo. Uminom kami. Bonding kami, is parang solid nga eh. Yun. So yun. Go! Ay, tanong ko sa'yo sa ano? Tanong ko. Ito na yung best portion ng TITO Talks. Tungkol na sa mga above. Hindi ko sasabi si Saito, hindi ko sabi si Otto, hindi ko sabi si HIRO. For general, yan. Kung ikaw, malaki ka. Gusto kang ligawan na babae. Anong gagawin mo? Paano ka manliligaw? How would you approach siya? Man, Considering nasa Pilipinas ka. yung experience ko man, niligawan ko yung girlfriend ko ngayon. Wala lang, straightforward lang ako. I went up to her front kasi sanay na ako sa ganun eh. Like, yung mga ibang tao kasi some people, they're afraid to talk to, a pretty girl. Natatakot sila, baka i-reject sila. But me, man, I've been rejected so many times in my life. So, like, that thing is nothing to me. Just like normal. Normal na sa akin. So, yung nakita ko yung jowa ko ngayon, nagtatrabaho siya sa SM, sabi ko, uy, So, sa SM mo siya nakilala? Oo, doon ko siya nakilala. Paano mo siya nakilala? Yung nakilala ko siya, may kasama na akong tropa nun. Shout out to you, Ace, tsaka Robert. Akaba. Kasama ko siya. Yung kasama ko sila kasi... Robert. Akaba. Oh, well. Oh. So, yung tinanong ko, bro, ang ganda ng babae na yun, nag-work na yun, nag-security check, gano'n. Sabi niya, ay, kilala ko yan, si AJ yan. Sabi ko, may Facebook ba yan? Sabi niya, oo, ito. Pinakita sa akin, tapos in-add ko agad. Yung pagka-add ko,
pagpasok ko, nagpakilala na ako. Hey, my name is Saby. Nice to meet you. Ganun ako. Straightforward. Oh, straightforward. So, ano eh, there's really Oh, fine line between confidence and but, arrogance. this is, yung mga gusto maghanap dyan ng mga babae, kahit sino, remember these 3 words. CMD. Confidence, motivation, and do it. Good. Ano pare? Paano mo ina-handle yung toyo ng jowa mo? Ayan to, nagawa ko. Paano? First time nangyari sa akin. Bakit nagkaroon sir? siya ng Wait, toyo. Wait. Babaliw ako. Kasi si Sabi pinagdadaanan. Tanong lang natin. Tanong lang yan kasi lahat ng babae pare may toyo yan eh. Lahat ng... ngayon ako naka-experience ng babae na may toyo. Yung una sabi ko, ano yung toyo? Yung sausawan? Oo. Pero may experience mo yun pare. Yung na-experience ko yung grabe man, hindi ako mapakali. Parang palagi ko siya ni-message. Yung palagi siya naiinis kapag inaano ko siya. Kaya sabi ko, ay, ano ba to? Tapos yung tinanong ko So, si ayaw papa. masyadong clingy. Oo. ganun. Yung tinanong ko si papa ko, I'm like, Dad, how do you like handle this? Sabi niya, oh, don't worry, it's normal for me and your mom. For the Philippines, women call it tempo. Tempo is like toyo, di ba? Toyo, tinotoyo. So sabi ko, oh yeah, tempo. Okay, like a rhythm on sound. Sabi niya, no, not like that. Like tempo, like one day you see them, all being nice, and then immediately they change. Parang may yung wala kang kasalanan. May ganun na toyo pare. Galit lang sa'yo bigla. So sabihin ko, uy, babe, why you... Ano kasalanan? Laluyo ka. Sasabihin niyo, lumayo ka, huwag mo ko kausapin. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. And that's the right thing to do actually. Parang I asked most of my friends na mayroong long time girlfriends. Kapag nasa ganong mood yung girlfriend nila, they just give them space. Oh, give them space, yeah. Kasi the more that you Pero try man, to... Merong a little bit twist dyan kasi minsan Gusto nila sinusuyo sinusuyo sila. Ay, yun Man, pare. ganito yun, oh. Ito yung una sa akin, yung sinabi niya, don't talk to me. Sabi ko, okay. Hindi ko siya kinausap, ML lang ako. Tapos yung next day, galit pa rin sa akin. Hindi mo okay na. Hello, kinakausap ko na siya. Ayaw niya pa rin, pinunta ko doon sa bahay. Pumunta ko doon sa bahay nila. Sabi niya, ba't ka nandito? Oh. Ito yun, dito ba pasok yung yes means no. No means no. Kaya But yes at times. Kaya ganito to, you will never understand women. Hindi mo maintindihan talaga. Mamamalo ka, kahit anong Hindi mo maintindihan yung toyo ng babae kahit kailan. Alam mo minsan yung kunyari, goods kayo, ginagawa mo lahat ng responsibilities mo bilang boy. Yun ang sasabihin nila, yun ang akala mo. Pero ayun yung minamahal natin sa nila pre. Yung toyo nila pre. Parang nakakamiss din yung toyo. Oo, kasi man, kung walang toyo man, Next space out ano dito, point of ah. relationship? Space out ako dito. Pero para sa ating mga lalaki kasi masama sumuyo eh. Kita, love life. Ano? Wala akong love life. Wala akong love life. Bakit nga kasi forever 31 kami parehas. Kaso You broke the fact, bro. Pero nagkaroon nag-glitch. Ano si Saby, pabayaan naman ako sa'yo, bro. Pero ang sa akin naman, bro, I've dated a lot of times. Tapos parang, bakit naman nila, ganun din sa'yo. Parang, ang mundo kasi dun, bro, parang semi-states eh. Na yung mga tao. Liberated. Catch basic kasi na lahat ng galing Luzon, sa Mindanao, yung mga tao doon. Tapos parang, ikaw, alam mo kasi hindi ka tatagal doon eh. You'll be there for about 4 to 6 years of your life. Tapos parang, kung makakahanap ka man ng long-term relationship doon, well and good. Pero most of the time, hindi. So yun, parang ganun din sa'yo bro. Parang savage lang din ako doon. Wala rin ako pa kung sino yung makilala ko. Cold-hearted. Tapos parang, yun, feeling ko parang I wasted a lot of opportunities for a long-term relationship. Kasi parang, there's this girl that I've met. Shoutout kung mapanood mo naman to. Mamanood tayo in the near future. Then, pagkakwento lang din naman. Honest OT. Honest OT. Ito, tanong ko, Hiro. Dito sa Gapap, pre, wala ka talaga natipuhan. Baka yun na nga. Natipuhan, tawag dito. Honest OT. Masyado kasing vague na term para sa akin yun eh. Yung parang, parang gusto you ko try nila- to hit her up na gano'n. Dito sa Gapo? Oo. Dito galing yung first love ko bro, pero alam mo yun, way back Honest then. OT. Honest Way back OT. then na to. Ngayon na lumabas yan pare. Oo nga, may wala nabanggit sa inyo. Hindi ko ano ba yung term ng OT?
First ko lang Kasi yun. Onis OT means sino Sino ito? ito? Read it backwards pala. Okay. Ayun nga pre. Meron It's like, palang, may ganun we're palang trying no? to... Okay, I get it now. Okay. Meron palang ganun na may first love si Hiro sa Gapo. Gapo. Kala ko, First- from birth, Stone Cold bastard yun eh. Di ba? Ako Grabe naman- naman kayo sa Parang- kita niyo naman kung gano'ng kalambing sa inyo to. Tapos parang, ang akin doon kasi parang, yun, na-heartbroken ko lang ako at a very young age pare. Tapos Sino parang, yun? Sino yun? Ilang Oh, taon ka nun? I need to know. Ilang taon ka nun? Second or third year high school, I confessed to her. Tapos parang, ang reply niya, hindi ko makakalimutan eh. Hindi ko kasi alam, non-verbatim to, parang hindi ko kasi alam, parang hindi pa ako handa. Hindi ko alam kung ano yung sasagot ko. So parang ako, gets ko naman na parang play safe yung sagot niya eh. Parang ayaw niya ako masaktan, parang she wanted to stay. Ang mahirap dun bro, medyo naramdaman ko na parang dumistansya na talaga siya. Nag-start to bro, wala ka naman, ito mare. So parang nagsimula yung grade 3. There was something about this girl bro na parang nahook talaga. So ako. talagang Alam mo yung, matagal na. bro, yung mga kaklase ko iba high school sa elementary, alam nila, tapos ngayon alam nila rin. Hindi ko na talaga i-name drop. For me to know and for you to find out. Tapos parang, nagsimula ng grade 3, tapos parang, alam mo yung butterflies talaga, pag nakikita mo siya nun. Tapos ang ginagawa ko nun bro to show off, sobrang ginagaling ako sa ACADS. Kasi to the point na parang hindi naman na kailangan na parang sagutin ko yung tanong na yun kasi kakasagot ko lang. Pero sasagutin ko just to show off na tsaka para kapansin niya ako. So ang gusto, parang yun, naging close kami hanggang, magkaklase kami hanggang grade 6, tapos parang nag-transfer ako ng ibang school siya, pero nag-transfer ng ibang school ng high school eh. Nung grade 4 to 6, ang nagustuhan ko sa kanya, malambing siya. Hawaan niya kamay, may mamassage niya. Pero, So, pa-fall siya. Pa-fall siya. Ang parang panikilig kami dito. tapos parang, hindi na nga, tapos, syempre yun nga, siguro, yun na nga rin, at that point, hindi ko na, unconsciously, siguro nga, na-fall na rin ako. Tapos parang ako, nag-transfer ako ng high school, nag-transfer siya ng high school. I try to keep in touch. Tapos, parang every now and then, nag-message ako. Every now and then, nagre-reply naman siya, nagkakausap kami. Tapos, I mustered up the courage, yun nga, sometime third year or second year or third year, hindi ko na maalala eh. Kasi alam ko, by fourth year talaga tinanggap ko na eh, na it won't work out. Tapos parang yun nga, sometimes second year or third year, I mustered up my courage to confess. Pagka-confess ko, yun yung sinagot niya. Tapos hindi ko alam ano yung habang nagbi-build up dun sa confession, kilig na ilig ako, tapos biglang boom! Parang mangyayari sa akin. Drop the bomb na parang yun nga, yun yung sinagot niya. Kinonsult ako ngayon talaga yung mga close LM friends sa akin. Kasi parang pinupush talaga nila. Hala, ba't yun ang nangyayari ganito, ganyan? Parang, sabi ko, hindi, wag niyo nang i-try na i-force kasi parang kung sa kanya nang galing yun, parang feeling ko no other person can influence you to change your mind. Tapos parang ako, sabi ko move on HIRO. Tapos parang you made a fool of yourself for a very long time na. Parang nangyayari sa akin yun. Boy! Bro, kaya ito yung naging mentality ko towards college. Sabi ko, fuck that. I'm going to approach college in a way na parang open arms, heartless. Open arms pero heartless sa relationships, sa love-wise, love life-wise. So yun yung nangyari, parang pagdating ko sa college, sa Manila, tawag dito, may makilala akong babae, well, good date tayo. Tapos parang, there always comes a point na parang, feeling ko I'm taking advantage of everyone that I've dated. Kung makapanood man doon. Ang ano ko doon, ang pinagtataka ko doon, para akong hitch, bro. Alam mo I yung get hitch? what you mean, yeah. Ikaw lang yung parang sakayan. Oh, parang ikaw yung... As in, bro, as in sa... Siguro, parang ka nag-hitchhike. Hindi bro, yung hitch na movie yung kay Will Smith. Do you know the movie? Magde-date kami, magiging close kami, pero not to the point na parang magiging kami, tapos parang, ayun, may mga, SPG na to, pero yun nga, may gano'n na mangyayari, tapos parang, Wala na. actually, wala. Tapos full on disconnection, pero, ang pinagtataka ko bro, after nun, wala ko, scratch that. Ang pinagtataka ko nun, after nun, hindi kami nagiging kasi di ba parang after yung isa iba, ghost na kaagad. Saan yan? Tropa pa rin sila lahat ngayon.
Actually, ano yun, ngayon nga, closer na kami. Parang wala lang nangyari. Parang wala na yan. Tapos ngayon, lahat sila may boyfriends. As in, most of them Pero hindi long naman time. naging awkward. Hindi naging awkward mo na, mas close pa nga kami. Kasi ngayon, parang mas kakwentuhan ko pa sila every now and then. Nag-comment ako sa ano nila, chill lang. Kinakamusta nila ako every now and then. Tapos ngayon, a couple of, siguro last year or 2 years ago, si long-term crush, yun nga si First Love, she got pregnant. Oh. Tapos nakita ko yung baby. Tapos parang ako, I wanna be upset. Wait. Pero, Huling El Bimbo. huling albino. Huling El Bimbo. Kukumpletuhin kaya ni Hiro yung ano ng Huling El Bimbo. Diba? Yun na, parang gusto ko maging upset na parang before pa na siya mabalitaan na pregi, nakita pa kami kasama niya yung guy. Tapos sure ako nakita niya ako. Alam mo kung saan? Saan? Sa Somerville. Oh? Oh. Hindi ko lang binanggit sa inyo, ang galing ka magtago ng emosyon ba? Nakita ko siya sa Malungkot ka nun. Oo, pare. Siyempre yung ano, TBH. parang ano, yung dapat sa akin Dapat sa akin to eh, no? Dapat Ganun. ako to eh. Tsaka, ano bro, din na ako nagsimula na parang questioning ko yung sarili ko tsaka yung personality ko. Sabi ko, doon ako na parang, sabi ko, saan ba ako nagkulang? Sabi ko parang, okay naman ako na lalaki. Parang ako lang talaga. Diba, straight A's naman yung akats ko doon. Straight A's, Sabi ko, may hindi itsura. naman ako pasagulero. Sabi ko, ginawa ko naman lahat. Tas, ang na-realize ko ngayon when I grew up, I was building my ideal self for her. And not her ideal guy for herself. Yun yung na-realize ko na parang, Kumbaga, sabi nga ni Batman, is the hero that we want, but he's not the hero that we need. Exactly. Tapos ngayon, sobrang close ko yung family niya bro. Kasi yung mom niya every now and then pa nakikita kami, oy, hindi ka plus parang bless ako. Yung ate niya, close ko. Yung mga kapatid niya, alala ko. Ganito to hero eh. Oh, yan. Because he's the hero Gotham deserves, but not the one it needs right now. Yun yung nangyari sa Yun ang nangyari sa ganito to mano, ang perspective ko. You can't find true love. True love will come to you. It's like it's like a work of God. Like you know, a work of God. Like you know how God works. He works in mystery. You know, love is like that, man. Yeah, like bro. for real. Like when I was living in the States, man, ang ina, tagal kong naging single pre. Pero Ako I don't mind pare. pero Sabi man mo eh. bigla na lang sinagot ni God yung prayers ko na, wow. Ano to? At saka Pero ako ngayon, parang I just, Ganun yung pre. hindi I keep myself preoccupied. I just know my priorities. Yes. Talaga tinitimbang ko lang na parang, kasi yung mga tropa ko, others are working, yung iba may mga long time girlfriends na. Tapos parang pinupush nila ako na parang, oy bro, may tsura ka naman, ganito, ganyan, ba't ano? Sabi ko pare, ganito meron akong pamilya, meron akong tropa. Ay, meron akong sarili ko, meron akong pamilya ko, meron akong mga tropa. Doon pa lang, minsan nagkukulang na yung oras ko. Sabi ko, pag pinasok ko sa equation yung love life, kasi ayoko rin naman maging ogag sa kanya eh. Kasi pag gusto ko, pag pumasok ako, commitment. Di ba? And kapag may commitment, may time. Right. Di ba? So parang, doon sa top 3 na yun, kaya ko siyang ipasok kung gugustuhin niya, pero top 4 siya. Di ba? Aray, so parang meron siyang Or, meron. or at best, top 3 siya. Kasi talaga, at the moment talaga, kasi sabi ko, hindi ko hawak oras ko. Pero kung- nag-aaral pa ako. Siguro kung babae ako, masasaktan ako ng ganun. No? Masakit Oo, yun. masakit yun. Pero wala pa naman ako nilito na ganun. Oo. Hindi ko na pinapaabot na parang lulubog sa ganung katindi yung Pero sa samahan babae, namin masakit dalawa. yung Oo, masakit pare, yung sa babae. for sure. Sasabihin Pero nila. pwede naman sabihin yung subtle eh. Sa hotel na, tsaka yun nga, sa communication yun, in a nice way na parang madedeliver. Oo. So, ganun na. Ay, meron na pala ako napagsabihin, actually most recently lang. Pero tropa pa rin kami. Sino yan? Oh, this, Oti. Panood niya kaya ata, I doubt it, no? Taga saan muna? Taga saan? Working. At hulaan niya kung saan kumpanya. Lokal. Paborito nating beer. San Mig? Panood niya kaya, doon freak out ako pare. Ay, bakit Ikaw, sabi mo? Hindi, you're ready Dami. to move on. Yeah. Pero sige, just spill the beans. kung mapanood niya man to, matatawa lang siya. Oo. Yun niya, sabi, Saan mo nakilala muna? mutual friend. Classmate siya nung high school buddies ko way back elementary. So lokal.
Lokal. Oh, tas yun nga, Parang parang walang narinig mga ganito Kailangan madalas kang podcast Ang dami na bubulgar pare. Hindi kasi Saby, alam ko medyo compared to Ivan and Sai. Ako pinakamadrama. Oo. Tsaka ako kasi very feeling ko very private person ako, parang they're here to testify about it. So, parang hindi ako share sa'yo talaga kung natitimbang ko na di pa tayo ganun magkakilala. And I don't use time as parameter in that Kasi that's fucked up Kasi parang yun yan, di ba may mga relationship that last for 10 years pero di naman nag-work out. Meron mga 10 days pa lang magkakilala pero parang panghabang buhay na. Ganun ko rin tratuhin yung friendship, bro. Hindi ako sa time, parang kahit buong buhay na tayo magkakilala pero BS naman pala yung trato mo sa akin. Wala ka pa rin kumpara dun sa kakakilala ko lang. Pero yung trato sa akin, alam mo yun, ramdam mo yun Ramdam ko yun, ganun din ako. So yun, nung nakilala ko siya, ito naman si ate girl from Saby. Sunday. Shout out Saby. ate girl from Saby. Kung nakikinig ka. Ganto siya ka... Paano ba? Ganto niya... Ayoko lumabas na parang #pogi problems. Pogi problems. Ayun ka! Pogi problems. Sana ang pogi. Yun niya, bro. So, yun niya parang birthday niya. As in Okay. birthday niya, Birthday niya. she wanted us to go out. Andito na ako, As you and her or lahat kayo? Hindi, just me and her. Ooh! Birthday niya, bro Oo, birthday. Tapos sabi ko, I'm going to be honest, wala akong pera. Sabi ko, if you're looking for a date, sabi niya, hindi, basta pumunta ka lang. Tara, lunch tayo. Ano bang oras break mo? Dito ko na-gauge na parang, fuck, this girl is into me. Tapos parang, yun nga, we went out. Sacrifice. Yun nga, we went out. Birthday niya, bro. She could spend the day with her family. And actually, she did. Pero dinner time na. So yun, nung nag-lunch kami, mga late lunch, yung mga hapon na lang. Break ko. Tawid ako Ayala, nag-meet kami, nag-McDo kami. Tapos parang ako, nang kain ka lang. Sabi ko, okay naman ako. May klase pa kanina, okay. Ito ang opinion ko man Tayo mga lalaki, ma'am, mabilis lang ba tayong maniwala sa motibo ng babae? Kasi ang bilis-bilis natin magkaroon Ako motibo ganun. Ako ganun ako Ako same. Dati. Kaya prone tayo sa heartbreak. Kaya marami ring pa-fall. Oo. Ako siguro dati. Siguro, di ko pa lang din nakakaharap talaga yung katapat ko ngayon. As in talagang... Kasi na-fall ka kayo numero 1 Oo. Sobra pare, as in... Pero Parang ako lang kay Ganito na to lang, imagine, tol. Mas deep. Imagine niyo na lang kung gaano ako kalambing sa inyo. So imagine niyo kung gaano ako pagdag... Ay! Pare mo masakit na yun. Masakit yun. Oh. I can't put it into words pare. Tapos makikita ko, So, hindi ka ba na friend zone nun? itong si girl. Girl Ako yun number ang one. bro, feeling ko kasi parang... Na friend zone, gano'n. Hindi. Ako yung nagsabi sa kanya na parang gusto niya ng merong commitment, may label na So ang sabi ko, Pogi problems. Pogi problems. Pogi problems. Facts lang to, viewers. Facts. Hindi sabi ko, nakausap ko siya, ang haba. Kasi ang haba ng I'm not the person to chat and text, pero yun nga, wala kaming way to communicate And ayoko rin makausap over the phone call kasi feeling ko pag umiyak, Maawa ka. Oo, tao lang tayo bro. It's a trap. Diba? It's a trap. It's a prank. So yun, nag-chat kami. Doon na bro, sabi ko, kung palalalimin ko pa to, mag-aabulsilan lang, might as well end it now. Sinabi ko parang, I'm not ready yet for a commitment. I have my priorities straight na parang me, my family, and then my friends. May akats pa ako, nag-aaral pa ako. Sige kung mayiging, nilito ko na siya, kung mayiging tayo, hindi kita mabibigyan ng oras. Kasi real talk. Kung mabibigyan makita ng oras, feeling ko, hindi mo rin gugustuhin na maging ganun yung sistema natin and eventually we'll break out. Now going... So, what's the point of... So, like, going to future now, yung nalaman mo na may baby siya, masakit. She first. Mas nasaktan ako bro nung nakita ko lang na yun nga, may gaya na siya. Pero nung nakita ko yung baby, parang, natuwa pa nga ako, is parang kamukha niya. Tapos yun yung ligawan mo. Hindi saan nagaling yun Big Soto Please, tanong pa kayo. Si HIRO yung naging ng TITO Talks ngayon.
Tumilim ang balik. Kaya, yun yan, so makita ko yung, pagka kunyari, picture niya at saka yung guy, syempre ilang akong mag-react. Pero matik pag picture niya at saka yung baby, automatic nagre-react ako, nag-like, in-heart ko. Nako? Picture ng baby. Tsaka yung ate niya kasi bro, so sobrang close ko, yung mga picture na... Baka yun na, yung ate. Yung Pinasawa na rin yung ate, ano ba? Yung panilyado na rin yung ate. Yung pinsan. Yun yan, Yung mama. Dami no. Dami Sige, nga pala. pala. Sige. yung anak nilang dalawa, laging may Connection. laging nag-upload ng photos yung ate niya. Akala ko, So doon ako lagi nagre-react. Uy ate, ang cute naman nila to. Tsaka yun. So parang, yun na lang, I learned to accept the reality na parang, you know, she moved on, I moved on. Pero yun, doon pa rin yung longing na, shit. What you have been? Oo, Ako dapat yun eh. Oo. Kasi, sa kanya ko lang naisip na parang I'm willing to risk it eh. Kasi dito sa iba, realist na ako na parang wala talaga ang time. Siya yung babaeng sumira sa'yo. Siya yung babaeng sumira. Siya yung babaeng binago ka. Hindi dahil naging kayo, dahil nasa nangyari. Siya yung babaeng bumuo kay Hero. Siya yung Sino one si Hero part of ngayon? your life na kung sino ka. Malaking Impact. impact. So yung from the sweet, loving, caring hero to the realist and Heartless hero. I'm still that person bro. Diba nararamdaman niya naman feeling ko sa trato ko sa iyo. Kaya pala favorite niya yung Heartless ni The Weeknd. Kaya wala, there's something. Tingnan nga natin yung lyrics nun. Heartless lyrics. Kasi bro. Tingnan, hanapin natin yung Saby, feeling ko kasi bro yung attitude mo na nasa States ka pa rin, nagkaalala na nasa Manila ako. Kung gano'n rin, man. Kasi, Ganda ng lyrics Tingnan natin. Never need a B, I'm what a B needs. Bars bro! Ganun na nga. Hindi siya kaya niya talaga alam, kasi nandun din talaga kasi sa point na, hindi naman sobra, pero kilala ko na yung sarili ko, na kapag nandyan na siya, tapos nagkataon din na prep na ako, all set na ako, hindi siya, I'll make her believe that she made the right choice. Mayroon sabihin na I'll prove it eh. Yun na lang, I make her believe that she made the right choice. Well, you should be happy there. Yeah bro, I am. Yeah. I am. Sabi Wala niya- na yung negative energy, negative vibes. Nung Nice. una talaga nung parang, yun nga, nung nabalitaan ko pa lang kasi sabi ng mga tropa, bro nakita ko si ganito Kasama na ako, parang, Yung first impression mo talaga. Hindi mo magagawa magalit kasi parang sino ka ba para magalit? Pero natural yung magiging impression mo nun. Oo ba? Feeling ko naman din. Naging tao lang din ako. Nagmahal nga lang ika nga. Nagmahal ka lang. Nagmahal. Nasaktan. Naging fuckboy. Yikes! Never need a B, I wanna be need. Shout out The Weeknd, baka naman. Ito pala rin sino, because I'm heartless. And I'm back to my ways because I'm heartless. Oh! Damn! Said I'm heartless. So much poo. Kasi, Be falling out the pocket. Sinasabi ng mga high school buddies ko na parang yun nga, pinupush nila na yun nga, sa love life. Kasi nga yung iba parang, bro kami nga parang, alam mo yun, pahirapan sa amin na, ikaw bro, you have the assets. You have, sabi ko, Man, ganito to. Yung natutunan ko man sa experience ko, never need anyone's opinion. Ikaw ang Hindi, makakasagot nun. their opinion will stay as an opinion. We'll diba? stay as an opinion, pero ikaw yung choice. Ikaw You will always have the choice final mo. say, di ba? Yes. Parang, kaya ako sa sarili ko, If you wanna find out the results, then you have to make actions for it, di ba? Tsaka yun, to put it simple talaga. Yun na, lagi sinasabi ng other friends na parang, siguro nga bro, huwag mo hanapin, baka di man. Good. Nangyari sa akin. Oo, pare, di ba? Right on cue. Oh. You broke the pact. Shout out kay kung sino ka man. Alam mo, papanoorin mo to. Pero hindi ko rin alam kung parang now I'm receiving karma dahil sa kabadboyan ko. Hindi, sa tingin ko hindi. Kasi yun rin ang tingin ko dati, di ba? Parang yun yan, all of them actually. I'm so
I'm so assured na not just most of them, but all of them, I'm still friends with. Mm. And they'll also probably say the same. Kasi, sa atin, alam parehas tayo eh. Parang iniisip ko nga, di ba? Dati napag-usapan natin, bro, kinakarma tayo sa lahat ng ginawa ating kalokohan sa Manila. Bro, sabi ko sa'yo, ilang years na ako nag-isip. But now, yun na, ini-enjoy ko lang. Oo. Kasi sabi ko yun nga eh. Ngayon pa lang, sobrang preoccupied ko na. Sabi ko, siguro nga talagang darating na talaga yun. There will come a time na, yun na, meron panahon pa. Darating na hindi mo inasa. Like, poof! What's up? Baka nandyan ka na. Baka na pinapanood mo na to. Hit me up. Na. Slide in my DMs. Umaming ka na kung mapapanood mo to. Yun. Palaban ako ah. Kaya di maganda sa Tito Talks, may mga nabubunyag. Madami na bunyag ngayon, pare. Sponty lang. Parang ano yung tsaa, minum ako tsaa. Ay, nahulog. Nahulog. Nasagi si Hiro. Sabi yun, nabalian si Hiro bigla eh. Hindi ko rin alam what made me open up eh. Parang It's the ambience of the room. Nabigla ba siya sa tanong ko? Hindi nakaramdam, gano'n naman. Siguro din ako komportable sa inyo, man. Na, alam niyo yun. Si Saby nga yung inaano kanina, yung tinatanong natin. Bigla ako nilipat. Nilipat kay Hiro eh. Ikaw, men, paano ka mag-deal sa heartbreak? Deal sa heartbreak. Ay, hindi maganda sa yung tanongin yan eh. Bakit? Nagkaroon ka na ba ng heartbreak? Merong isa man, akala ko doon ako natuto naging savage din pre. Sige. Behind Ano? every F-boy. There's a girl. This is me back in the States. Yung hindi ko pa kilala yung girlfriend ko ngayon. When I was in the States, What a lame excuse. Joke lang natin. well, yun nandun ako man, na-friendzone ako, yun ang masakit. Oo. Paano na-heartbreak? How did you... Hindi kasi yung nakilala ko siya, mabait siya, ganun. Siya, friendly, tapos parang ako yung bakla doon pre, alam mo yun? Like ako yung parang Parang ikaw yung best friend niya. parang ako yung best friend niya. I feel that bro, I feel that. Like I said, friendzone, di ba? Yun man, yung huli, yung naging confidence ako, gusto ko sabihin sa kanya yung feelings. Biglang nasira yung mundo ko na sabi niya I don't even feel the same towards you. I'm sorry. So sabi ko, okay. Tapos yung dinagma ko na siya, never talk to her, ganun. Tapos nanonood pa ako mga videos like how do you deal with friend zone, ganun. Sabi nila, sabi dun sa... research na lang. Google na lang ako, sabi ko, well, if you wanna be out friend zone, then don't be friends with them. Tsaka ako, now that I think Ganun. back about it, I have no regrets. Kasi parang, sabi mo last time, but it's better to have love than to have never loved at all. Ang takeaway ko dun sa ginawa ko, at least trinay ko, di ba? Nag-confess ako. Hindi ka habang buhay mag-iisip ng what if. Oo, ng what if mismo. Hindi ka mahabang buhay. Kasi yun yung minsan, di ba? Paano kaya kung ito yung ginawa ko? Mahirap yun eh. Mahirap. Ang dami mong tanong sa isip. Hindi ka makakatulog, kaya gawin mo lang. Kaya viewer, Kung ano man yung maging resulta, be a man. kung gusto mong umamin kay crush, umamin ka na. Harapin mo yung takot mo. Diba? You don't know what tomorrow holds. The definition of bravery is doing the action while afraid. Mahirap magsisi sa huli. Oo. Wale mo, may gusto pala sa'yo. Oo. Hindi ko sinasabing si Jose Enrique to ha. Hindi ko sinasabing si Jose Enrique. Umamin ka na lang. Umamin ka na Jose Enrique. Shout out kay Jose. Shout out mo na rin yung crush niya. Shout out kay Siguro pag napanood mo to kasi mag-cringe yung pet mo, pre. Ganun no. Sa dami nga mag-usasabihin. Hindi, may sasabihin pa si Oo, bro, kasi sige, game lang. dun sa side na pagiging heartless, pare. Kasi ako eh. Pihikan. Ang dali, hindi na sasapihikan pa. Ang dali ko lang ma-turn off. Ang dali ko lang ma-attract. Tsaka, hindi Kasi you know what you want eh. Oo, tsaka True. viewers, I call BS dun sa mga hindi tumitingin sa itsura. Sobrang BS. Oh, Alam mo bakit, tol? Ano yung una na purposive ng eyes?
Itsura. Di ba? Doon ka na-attract, pero you fall in love with the personality. Doon ka na, di ba? Kaya yung mga Shout nagsabi out na parang... kay Andre Asio at saka kay KDMML. I like, classmates ko. Nilike yung GH. Shout out Dre, shout out Kenneth. Salamat. Update lang sa akin. Nice. Yun nga, it's parang... Saan ako? Doon, ang dali kong ma-attract. Physically, parang, I don't blame myself, bro. I'm just a man. So, di ba? It's parang, yun nga, na-fall in love ko sa personality. Ang nangyayari kasi, yun nga, ma-attract ako. Diba this... Ma-attract ka. Oh, chick then way back, LM. Sobrang ganda, bro. As in, ayoko mag-rank kasi parang feeling ko pipitik yung mga feminists nila sa ano. Basta, super ganda, super ideal girl. Sexy, maganda. Talino. Sabihin ko lang, bro, sa personality yun nga, diba? Parang ideal, sobrang ideal na sa physical appearance. Nung nakilala ko siya, pare, doon ko na-realize na parang, man, it's not just about the looks. Man, ganito man. For me, man, since, I was in the state living there before, yung napansin ko mo yun nandito ako, everything was so unexpected. Yung nakilala ko siya, yung hinahanap kong ideal woman, wala doon eh. Pero nandoon yung personality niya na parang yun nasa dibdib ko, deep inside me na, ay, ito yata yung hinahanap ko that's missing. Yeah, that's it. Tapos Yung pilitik ka ni Cupido. Parang doon lumabas yung totoong ideal woman na gusto ko talaga sa buhay ko. Kasi man, yung ideal woman na naiisip mo ngayon man, hindi ayun yung cover eh, ayun yung na-blindside ka man eh. Makikilala mo lang man ng... makikilala mo lang pre kung sino yung tunay. Tapos doon mo makikita na, oh shit, I'm woke. W-O-K-E. Parang ano yun eh. Yung parang... Kasi while we fantasize, iniisip natin yung idea mo. Pero once na dumating na yun, hindi na yung utak yung gagana. Yung puso mo na yung gagana. Ito pala kahit yun. mataas yung utak mo, sabi mo na, ito pala yun. Naman. Parang ano, mahito. That's how, I fell in love with Kay numero uno. Kaya yung numero uno mo man, that's just a lesson. Way to go makes the work and mystery. Like, bro, para sa akin, there's some, kasi marami na nangyari sa akin, there's some people na dadaan lang sa buhay natin to teach us a lesson. It's like God's way na, God's way. This is to your make you strong. Yeah. Kaya ikaw sa iyo purpose na sa'yo. Kaya kung numero uno, nagkamali ka. Charot! Nagkamali ka! Itatama ka ba ni Hiro? Hindi, may buhay, sariling buhay na siya. Hindi kasi ako, numero uno! Sinangyari na rin sa akin yun, Min eh. Although hindi ganun katagal. Pero hindi siya numero uno. Alam ko na ata yun eh. Sinabi mo na sa akin. Alam niya rin yun. Kasi napaka-drama ko sa buhay. Viewers. Man, yung sinabi mo sa akin yung problema mo, sabi ko, ouch. Ouch, parang kinukurot ako sa puso. Parang kahit hindi ko naranasan, pero nararamdaman ko yung sakit mo. Sabi ko, sakit. Paano kaya kung ako si Ivan, tapos ganun ng I don't know how I would deal with it. Parang gagano'n ko na lang. Ouch. Parang kunyari, nasa bubong ako. Ayun bro, tapos hindi naman sad, pero tamang adjective for it. Basta, every now and then makikita ba niya siya ng mga high school buddies ko, LM buddies ko. Uy, nakita ko si ganito, parang... Binabalik sa'yo. Oo, parang, bro, may sariling buhay na siya pa, may anak na nga. Huli ng lahat. Diba? Let her be pa. Pero yung mga ibang pero nandun pa rin yung mga ibang mindset niya sasabihin mo, di mawawala yun. And what if, what if si numero uno naging single ulit, single mom. Tapos, for some reason, the universe made you meet each other. Kasi ganun si God eh. We'll never know, di ba? Oo naman. What if And that there's happened? possibilities. What if that happened? No. Would you still love her? Would you still, Like even the fact that she have a child now, tatanggapin mo ba yung anak niya, tapos tatanggapin mo ba siya sa buhay mo? Yun ang mahirap na question sa most, yun yung mahirap na what if, so. For you. Pero shoutout sa dad ko, sa stepdad ko, thank you.
Yun, props pa si step Oo. mo. Hindi ko siya masagot straight up pare kasi parang You don't know what the answer. I might answer now would not be my mentality tomorrow. Mm. Diba? I could say na parang, oh naman, straight up, oh naman. Pero, alam mo yun, parang, mentalities change. Oo. diba, everyday. Kasi magkakaroon ka ng you anak na learn hindi mo something anak, no? everyday, eh, di ba? Pero am I discounting the possibility na mangyari yun? No, of course not. Di ba? It can. It can happen. Paano nga eh? Ay, yung magandang pahabol dun eh. Paano nga eh? Di ba? Ayun. Right now. Right In now. your state right now. Kunyari, dumating siya sa buhay, tapos, Kunyari, eto, ayan, roleplay. Ako, Ang solid yung estado ba yung sa'yo, host, no? Oo, yung guest to. Guest to ba? Okay. Ganyan ba? Ako, chinat mo ako. Hi, HIRO. Kamusta? Ay, Lisa. Nag-text si Crush. Ano gagawin mo? Deep conversation. Roleplay, dali. Ano kasi, wala akong makausap. Pwede ba tayo mag-lunch? Pwede tayo mag-lunch? Wala akong extra, pero sige lang. Sige, sagot ko na. Ay, oo. Ganun ba yung pwede? Paano nga akong ganun? Tapos Tsaka alam mo bakit hindi nagiging valid sa kanya yung roleplay ninyo? Hindi bibigyan ko kayo ng insight kung anong klase siya ng tao. At a very young age, she was very mature. And that's something that was very appealing to me way back then and up until now. Okay. Hindi siya yung may case siya na mag-inarte pero hindi siya maarte. Malaking ano sa akin yun. Malaking selling point. Malaking turn on kumbaga. Paano kung nandoon pa rin lahat pero single mom na siya? Paano? Pinupush talaga. Gusto ko lang marinig. Kasi dinugest na ako. Kasi mapag-isipin mo, kunyari, yun nga nangyari, tapos ikaw, she was the woman that you think in the beginning that, she's worth it. And then she's worth it even though she have a child, di ba? Of course, pipiliin mo maging masaya. Pero, I don't know how your mind works. Pero paano nga, pre? Give me a minute. Pero, Kaya mo ba o hindi? Ayun ang maganda. Ito na lang. Will Sige. she be still worth it when that time comes? Will she be still worth it? The same Para worth you treated her back then. feeling ko naman. Despite the child? Bagay, hindi, sa akin, even though na marami na akong napagdaanan, marami na akong shit na naranasan, marami na akong, iba pa rin yung first love. Oo, iba talaga. Iba pa rin si And I'm a Virgo, bro. I'm a hopeless romantic. iba pa rin si si 5 years. Let's check kahit di mo ako sinagot. 5 years yun naligaw kasi yun, bro. Iba pa rin yung mo sa kanya, yung parang amor mo sa kanya. Nandyan siya kahit gagawin ganyan, parang I will still love you. Ba yun, di ba yun? Di ba ako kasi, how I think nowadays talaga kasi, sinabi ko yung last time, 50-50. When giving advices to friends, yun nga, when thinking for myself, 50-50, 50% realist, 50% idealist. Para, diba, the black and white. Parang, yun nga, kung i-apply ko yun sa binibigay ninyong predicament ngayon. It's a deep question. Yeah, bro, it's a very deep question. Pero yun nga, kung ang tanong lang is worthiness, diba? It's worth it. Yeah. It's worth a try. Yeah, worth it. Kaya kung sakaling magkatalit-chilit ang lahat, Yeah, bro. numero 1, at saka 5 years, hit me up. Ako, mentality ko na lang, bro. Parang wala na naman sa akin yung hindi naman galit, parang wala na lang sa akin yung negative vibe, yung negative energy. Ang iisip ko na lang, 'di ba, the best revenge for may nabasa ng quote na gano'n is success. Na parang ipakita mo sa kanya na parang kahit ano lang magbubuon ka, yung buhay mo na Nakabangon ka. Maayos ka. Maayos. Best revenge is success. Oo. Success and silent. Yeah. Tsaka yun, hindi naman talaga na baliw eh. Kasi parang, ano mo yun,
a lot of people din Natanggap mo na... agad. You were Oo. young. Siguro nga wala yung factor din na parang inano ko sa sarili ko na As you parang think mature hindi back pwedeng then. ganito na parang alam mo yun, papakalubog ako sa... Lungkot. Oo. Parang ako. Shout out kay Charles, alam mo yung ginawa natin. Charles Malyari. So, wala. So, ano na. So yun. Begging segment. Hindi. It was a nice final thoughts na lang. Kaya siguro let's do a round table na parang plans for the future. So, Okay. Ako muna ba? Oo ba? Sige. Plans for the future. What kinds of plans? Anong klaseng General? plans? Generally. I mean, sa ACADS, sa family, ewan ko. Basta, basically yung plans for the future. Sa akin man, to be honest... Ito, feeling ko mas okay yung tanong to eh. 5 years from now, where do you see yourself? Okay. Yeah, 5 years from now... Shit, ang labo. That's like a deep question for me though. Kasi sa akin man, I need to stop having the mindset of just going with the flow. Kasi feeling ko, Me too. going Me with too. the flow is like not doing anything for me. Like I have to do more Ngayon actions. when I turned 21, medyo kinonsider ko na rin na toxic trait yan, bro. Oo. Parang ang sabi ko, I should stop parang being the happy-go-lucky guy. Parang, instead of going with the flow, you have to, nowadays pare, if you wanna make, really wanna make a statement, you have to go against the flow. You have to go against the flow, exactly. And 5 years from now, hindi ko nakikita kung saan ako. Kasi I can't tell the future though. Of course. I have to make my own goal. For now, goal ko matapos ang pag-aaral. I wanna join the US Army. Kaso nga lang hindi ko mapasa yung ASBA. Hirap kasi. Math? Hindi ko kaya yung math pre. Tutor kita. So basically you're planning to go back to States? Yes, and college. have a future with US Army. Yun ang gusto ko. Kaso nga lang, what's backing me? Kasi yung natatakot ako sa ASBA pre, sa test talaga. I'm having that anxiety that shit, I might fail and not have another chance. Kasi ilang beses ko na na-fail yung ASBA pre. Yun lang, like, what I'm saying is I'm afraid of failure. Pero sana nga, in the next 5 years, sana maganda ang buhay ko. Kami pa rin ng jowa ko. Yung Tapos may future na kami dalawa, ganun. That's Makakapagtapos nice. ng pag-aaral, tapos magkaroon ng sariling bahay, na nakatira away from my parents, being independent. Pumasok na pag-realize. Bro, Being independent. medyo malabo pa yung sariling bahay. Oo. Yun na lang. Siguro, Pero, yeah. your own place. My own place, yeah. I wanna have my Ganun own na lang, place. I wanna have my own job. I wanna be a boss with me. Like, parang gusto ko ako yung boss, di ba? Yung parang, have my own business, ganun. mga college chance. Kaya nga, eto muna, inaano ko muna maging streamer kasi it's like one of the top Easiest ways. to make money, top to gain money and fame and build what I want, like a house, get sponsored and have like parang buhay ng Jamil. Shout out to Jamil. Parang gusto ko magkaroon ng ganun na lifestyle na madali, fun, with my jowa, di ba? Tapos streamer ka na. Parang buhay na gusto ko. Buhay hayahay. Oo, parang relax tapos lang, nagkakaroon ko ng buhay. pera sa online, di ba? Kaya nga, sana nga magkaroon ako ng laptop or camera para makapag-start ako ng stream ko Ayaw mo para maging maayos. Shoutout pala. Sana po HIRO kung nanonood kayo. Kasi feeling ko po may quality po ako maging role model para na makakatulong. Hindi po ganun kalaki pero tutulungan ko po ang lahat na nakukuha kong bless at i-share ko po sa mga community po. Yun lang. Speaking of, nakita ko lang sa post ni Chaco, legend na siya sa MN. Nice. Gusto ko talaga man, yun talaga ang priority ko. Gusto ko talaga maging, streamer muna. For now, if kahit nila isip, kasi yun ang only way. Kasi hindi ako type of person na parang sasabihin ko ng sarili ko, parang tamad ako man, ganun. Parang tamad ako bumanat ng bulo. Parang gusto ko lang yung easy way. Parang sabi ni John Mo, like,
hire lazy people because the lazy people will Finds the Find most fastest way to finish the job, di ba? Yun. They'll work smart. Oo. Kahit wala akong pinag-aaral, kahit mahina ako sa math, at least meron akong diskarte sa buhay, di ba? Sabi na nila, work out. Hmm. Don't work out harder, work out smart. Kahit ano, tiyaga lang muna ako sa pag-stream ko, kahit online arcade lang ang ano gamit ko. Solid na yan, basta ano, sumabog lang yan ako. One time na sumabog lang yan, pre. Shoutout ko talaga yung naging kaklose ko. Kayo man, sobra man. Yun lang talaga nasa isip ko. Gusto ko, ano, sumikat muna sa stream tapos magpasaya ng mga tao. Yeah. So, ako naman. Ako ba? Sige man. So, ako. So, Parang ikaw- ayaw ko i-disclose to information na din. Okay. Onis OT. Oh. Okay. To si Onis OT, nakako sa akin. Naggawa kami ng contract sa isa't isa. Promise. As in pact. Na 2025. That's 5 years from now. Alam mo na pala. Pag magkandalit, Alam ko na pala. share lahat. Kakasal kami. Oh. Nice. It's like, you know, para sa akin, kung sa normal tao, that would be a daunting, that would be an intimidating promise. Pero sa akin, hindi. Parang gumaang loob ko yung sinabi niyo. Wala ako eh. You felt ano bro eh? Secured ba assured? You felt assured na parang for your future? Ano pala, add ko pala sa future ko. Gusto ko maging impact sa mga generation natin. I wanna make an impact. That's why gusto ko yung way na streamer, di ba? Para ma-reach out ko yung voice ko, ma-influence ko yung mga tao, di ba? One of the reasons bro, one of the reasons why I pushed That's one of the reasons why I started my page, having ML, you know, for start kasi wala akong ginagawa, naglalaro ako ng ML magdamag tapos wala nanonood, di ba? Kahit yun lang na bagay, pre, gusto ko yun. Para magkaroon ako ng pera at guminhawa ang buhay ko with my jowa, my family, my friends, di ba? Yun lang talaga yung ano ko, make an impact to this generation. Sana nga ma-sponsor ako eh. Yeah. Baka naman, tier 1. Tier 1. O Royal Rumble. Boss pre, kung nanonood ka dyan. So yun sa akin, maliban dun sa kontrata na 2025, yung baka this year, kasi tinanggap ng SLA yung yung application ko for law school. Nice one, man. Congrats. Play na natin. So, Last time. I'm going to, baka next year pa ako mag-start. 5 years from now, I would be, siguro I would be reviewing for the bar. The bar And hopefully, take it one time. And I would be See you there bro, 2 years from now. I got you. Ayun nga, junior. Oy, baka naman kung nakita mo ako sa kulungan. Ay, Maliban doon, I want to be, away from my, hindi naman siya away, I want to be independent. Independent. I want to make my own money, live my own life. That's why Live with my own. I think by now, I can do that, but, excuse me, sayang yung opportunity kasi di lahat bibigyan ng opportunity mag-aral ng law. So, I'm gonna push it talaga. Tapos, good luck. hopefully, itong podcast ito, manonood kayo, dumami kayo. Dadami kayo. Dadami kayo. Mark my words bro. Yun. Yun lang sa akin. Ikaw bro. Energy. Aggressive energy. Sino ako? Dadami kayo. Ikaw muna. Ikaw na? 5 years from now? 5 years from now. Junior kita. Sana nga. Baka hindi. Solid sa akin yun. Pero 5 years from now, gusto ko kahit pa paano, same, independent, nagkatrabaho na ako, na-experience ko na magtrabaho if ever ipapush ko man sumunod kay Ivan sa law school. Gusto ko kahit pa paano nagka-experience na ako magtrabaho. Yung chat mami ko. Shout out kay Kita. We're finishing ito. Tapos, ano pa ba? Gusto ko meron na rin akong
kahit pa paano source of income na sideline. Hindi ko maano, pero tapos sana by then or hindi, by then ginagawa ko pa rin to. Me too, man. Like, being in the podcast with you guys has been fun. Kahit ako yung first guest, man. Appreciate it. Ang saya, man. Ang saya. Appreciate it. Kaya kung sino ka man na gustong sumama dito, Comment down below. comment down below. Drop names. Tapos, ano ba? Healthy self, healthy relationship with my family and friends. Tapos, ayun, 5 years from now, sana, hindi sana eh. Okay, sige sana. Sana I still have the same drive that I have now. Kasi for some reason, this quarantine gave me parang a boost sa drive. For some reason, bro, hindi ko lang kung dahil lang na-isolate ako sa society. I'm having the same motivation too. That's why I'm pushing myself. Yeah, bro, parang being isolated from society gives you enlightenment. Pero parang alam mo yun, you just have more time to think your own thoughts. Diba parang ganun. And feeling ko healthy din naman talaga na gawin yun na parang every now and then. Alam mo yun. Right. Isipin ko ano yung mga, alam mo yun, ayusin mo na interaction mo sa buhay. Alam mo yun. Right. Yeah, that's about it. Set goals and just set goals and just do things that would make you reach that goal. So, Ikaw na. ako na. No. Ano lang. Kung Gusto ko niyakit lang ng ano kabalan. Gusto ko lang magkaroon ng stable na trabaho, ganun, sa loob ng 5 years. Yung nakatulong ako sa magulang Not to cut you off, bro, pero give me a minute. I just wanna say a quote by OBJ, Odell Beckham Jr. Wide receiver used to be ng Giants, ngayon sa Browns na. He tweeted, actually hindi ko lang kung parang nasa description niya to or parang pin tweet niya. The toughest part of getting to the top of the ladder is getting through the crowd at the bottom. Gusto ko lang HIRO school quotes. Gusto ko lang maging stable na sa loob sa darating na 5 years. Yung hindi na masyadong maasa sa mga Magulang. ganito. Pare. Stable na buhay lang. Pwede ka na maging independent, ganun. Same, man. So basically, we're all having the same Yeah, goal. most of us have different goals pero may common denominator. May common, yes. Want to be dependent. Because we're at that age na eh. Oo nga eh. Kahit sino nasa age natin, magiging ganun yung Ayoko na kasi perspective umasa sa natin. mga parents ko, man. Parang nakakaya na. Nakakaya eh. Naiya na ako talaga. Oo. Kaya nga, ito muna ang first stepping stone ko eh. Online. Kaya, tier 1, make his dream come true. Give this guy a chance! Give this guy a chance! Give me a chance, I will prove it to you. I'll be a full-time, I'll do anything. So, yun na, let's wrap up. Wrap this Wrap up. this up with a bunch of shoutouts, some greetings, shameless plugs in the bragging segment. Ayaban, go! Shoutouts para sa family ko. Same sa mga tropa dyan, kung sino man nanonood. Shoutouts viewer! Yes, you! Yes, you! Yeah! If you're pointing yourself, yes, you! You, the viewer! We are nothing without you. Hey, amen to that. Nice. That's, yun, greetings. Sino naman? Shoutouts nga pala kay AKA Kilo Shera. Kung nakikinig ka. Kilo Shera nga. Kilo Shera nga. Kay Kilo Shera. Gets ko yun. Mahal kita. Shameless plugs. Ay, teka lang. Shameless plugs. Shameless plugs. Please follow this guy, Playboy Saby. Playboy Facebook Sabes. Gaming. Please. And We'll leave the link to his channel, his page down in the description below. So, tapos, buying segment. Sana di ko makalimutan. Buying segment. Siyempre, Starbucks, baka naman. Yung mga, vape shop dyan sa... Demon Vape. Demon Vape. Sa mga vape shop dyan, nag-vape po kami lahat. Tapos, Give us a chance! Macbeth
please, I love your shirts. I love your clothing. Please give Regata. yeah. So, yun. That's my part. Saby, go. Ay, wait, you should be the last one. Sige. Say, go. Yun, shoutout lang sa girlfriend kong maganda. I love you. Ay! Alam mo talaga ba? Di ba ka? Wait. Isa pang letter M. Okay. That's it. Shoutouts. Family, mom, dad, mga sisters ko, relatives. Ano to eh? Ano pa? Solid. 1 minute. Pero yun na. Family, friends, Team Gapo, Tagpuan, Barrio Verde. All of you guys, yung friends na sumusuporta sa akin, high school friends ko, yung mga nag-like, subscribe, nagpapakalat sa sockmate nila. I appreciate it. Love you guys. And Shameless plugs. Yun nga, follow our guest for today, Saby's gaming channel, gaming page. Hindi ko lang basta kunin ko yung account sa kanya. I'll link it down sa description. Follow us on social media. Ilalagay ko na rin if ever. Hindi, ilalagay ko pala talaga. So, di para sa video na to. Tapos, ayun, I'm plugging this podcast, di ba? Spread the love. G&H Podcast we talk about anything but not everything under the sun. Yun nga. Like, share, comment, subscribe. Pegging segment, Uniqlo. Yeah. Lifestyle wear. H&M. Uy, grabe, H&M, baka naman. Pala, baka naman may gusto kang sponsor sa ng gitara, tumutugtog din ako. Nakikita ko walang string, kawawa ko. Morales, baka naman. Tapos, Nice. what else? Begging segment. Ikaw na viewer na Pinapanood to ngayon. pinapanood to ngayon na nadadoubt sa sarili mo, set your goals and just do. Kasi kami rin nung pinaplano namin gawin to, we were just messing around to be honest. Pero kahit pa paano lokatas na, we're Sinasabi ako sa on our own. Right. On our second episode. Yun, tas Just do it, sabi ni Sheila Boo. Just do it. And do us a favor, like, comment, share, subscribe. G&H Podcast. Don't do it as a favor, just do it. Yes, you're watching. Click that red button, the subscribe button, and hit that like button. And the And share it. notification. Share. And ring that damn bell. Subscribe. G&H Podcast. And lastly, our guest for today, Saby. Shout out to G&H Podcast for inviting me over. Yes. Thank you so much, guys. Sobrang saya ng podcast nyo. Solid, pre. Solid. Thank you din sa shoutout sa page ko sa Much love, Facebook. bro. No problem. And shoutout sa jowa ko dyan, April. Let's go! Date ko. Pangalan. April Joy Silva Marcelo. Oh! Love you. Alam na, +1 subscriber na to. Let's go! Okay. Shout out to my families, my friends, people that get free time to watch my stream live on Facebook. Thank you so much. Pero overall, thank you po sa Pilipinas. Yeah. Shout out to Philippines Yeah. and the States. Yun lang po. Maraming salamat po. Anyone you like to plug? To plug. Plugs. Yung parang You want, Naging segment. you want to endorse? Tier 1, please po, endorse nyo po. Ah! Baka naman po, Royal Rumble po. Hindi ko kayo Sino i-disappoint. ba? Asus Rogue, baka naman. Go big or go home pa. Kung nanonood yung mga famous streamer dyan, like ako si Doggy, Boss Rec, Chooks, baka naman po. Pero maraming salamat po sa mga nanonood dyan. Thank you po. Shout out sa mga tropa na streamer dyan, si The Wig, yung tatay nila si Tito. Yan, mga local streamers. Keep it up. Yeah, pero subscribe nyo itong channel na to. Hit Yeah, the bell button. ano. And hit that like. Thank you po. Okay, show some love to my friends na local streamers dito sa Olongapo. Pero, hindi ko naman alam kung kami yung kailangan ng suporta. Oo. Hindi, joke lang. Pero, much love kay Potato Chop, Lon, Dennis, Saby, and to my other friends na pinapursue na rin mag-stream, guys. Do what you do what you love. What you want. Diba? Life's too short not to do what you want. So, much love, supportahan namin kayo. Sana return the love. Tapos, what else? For our guest,
ito yung Ito for ang next request. week's episode. Yep. Hopefully we'll have another guest. Tapos, just a sneak peek lang sa guest natin for next week. Ako magpakilala, Onis Oti. Onis Oti! Oti! Onis Oti! Isang solid na apport, magaling sumayaw, magaling kumanta. Magaling mag-rap. Magaling mag-rap, pre. Multi-talented. Multi-talented. And hindi siya dito lumaki, kaibigan. Yeah. Oh, yun. Onis Oti. Medyo ninaro daw na namin Alam mo for na those kung sino ka. that know us. Probably, meron na idea kung sino siya. Bro, I'll see you next week. Yep. Yep. Ikaw ah. Magpakita ka. Once again, George. At ang hapon. G&H Podcast. Yappy! Out. Signing out.